Nanggalang Assistant Pastor Lina Comon Alvin Presged sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal dahil sa kanilang mga bunga at panalangin maminamahal Presged, tayo po inaabot ng kanilang mga panalangin maminamahal at ito po nakilala po natin banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito dito po tumubo yung ating pananampalataya sa ating pinakamalapayang Jesus. Nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang ating mabigat ng problema sa mga oras to. Tayo pinagpapala na at binibiyayaan ng ating pinakamalapayang Jesus. Presged, at nagpapaabot din tayo maminamahal ng Presged ng magandang umaga na po through the whole family, well married children, Presged, maging sa beloved children-in-law ng ating beloved Almeida family, Presged, sa lahat ng kanilang mga pamilya, Presged, at maging sa lahat ng ating mga kasama kapiling sa mga oras to, ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved Origin Bichuga Bubuin at katuwang kanyang mahal na anak, ni Balester Divine Year, Presged, maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ating mga kapatiran datihan manbaguan, sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakamamalapit Presged, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa, Presged, na rin naabot po, especially sa mga baguhan po na idinadagdag nating malapayang sus na nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niya sa inyo at muli magandang umaga na po sa ating pinakamamalapayang Presged. At narito tayo muling yung masasaksiyan ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maminamahal sa pagsasagawa po ng ating pananambahan, maminamahal at pagsasagawa ng kanyang banal gawain, ating malapayang sus. Muli tayong aawit ng mamasayang awitin, Presged, at tayo muling aawit maminamahal ng mga malumanay na awitin, Presged. Sa bagay na yan ay ating pong inibitan pinakamalapayang presensya ng ating malapayang sus, Presged. Ang presensya ng ating pinakamalapayang sus ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya sa ating malapayang sus, Presged. At sa pagpatuloy gawain maminamahal, masaksin niyo rin po maminamahal ang pinagpalang mga kapatiran na mapipili na maghahayag ng kailang mga buhay na paano kumilos ang ating pinakamalapayang Jesus sa kanilang buhay na nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema sa mga oras to, sila pinagpapala na, Presged. Narin po sa portion po ng pagpapatuto, diyan niyo po maririnig yan, Presged. Narin din po maminamahal ang lahat po mga pinagpala maminamahal ng mga awit, simula sa beloved adult choir, beloved children's choir, beloved youth and single choir, at beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang pinakanamis ang blood presensya ng ating malapayang Presged. Sa pagpatuloy gawain na rin po maminamahal ang mga pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasumbagit ng Presged. Sa bagay na yan maminamahal ay ating po maminamahal na Presged, sa bagay na yan, maminamahal dito sinusubok ng ating pinakamamalapayang Jesus hanggang saan tayo maminamahal, katapat sa pag-ibig natin sa ating malabas sa ating mga pagkakalob ng ating mga kasumbakit ng Presged. At rin din po maminamahal tayo dyan sa bagay niyan, pinagpapalat ng triple blessing, lalo tigit ang papalang spiritual. Presged, sa pupatuloy gawin ng huli, maminamahal ang pangangarap ng salita, Presged. At rin maminamahal, tayo aralan maminamahal. Sabi nga yung panglingkod, kung tayo literally kumakain ng pagkain, nakapagpapabusog at nakapagpapalakas ng physical pangangatawan, Presged. Rin din po maminamahal, tayo maminamahal kumain din ng salita ng Diyos, Presged, ng pagkain salita ng Diyos. Rin po maminamahal ang ating pagsasagawa ng kanyang pananambahan, hindi lang ang kanyang banal kalooban, hindi lang po dito sa ating chapel maminamahal, sa ating pastoral house na ating kinatatayan maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na salita ng ating pinakamalapayang. Yun po yung pagkain spiritual. Palakpakan po natin ating pinakamamalapayang Presged, na sabi pa ng ating pinakamalapayang na wag daw natin pabayan natin pagkakatipon na kagaya ng galing pa, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, na kayo namamalas na malapit na yung araw. Presged, ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Presged. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Lagi maghanda. Tuwing araw po ng banal gawain ay huwag tayong umabsent, Presged. Wala tayong may dadahilan. Maminamahal kahit anong mga bagay na yan, Presged, na talagang maminamahal, na dito po tayo maminamahal, binibiyayaan, kinakahabahan at pinagpapala ng ating pinakamamalapayang Presged. At hindi ko masyadong kapabahan, maminamahal ang papaliwanag po sa ating pag-MC, Presged. Kaya medyo maaga tayo na ngayon maminamahal dahil meron po tayong ginaganap maminamahal, ang isang outstation po natin, Presged, na isang anniversary o Christmas party maminamahal na ginaganap po sa dako po ng Umingan maminamahal.
talagang tayo magsaya, praise God, dahil na rin maminamahal. Nabot po natin maminamahal buong taong ito na taglay ang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamalapay sa laging kahabagan at pag-iingat, maminamahal, na kinakahabagan tayo lagi ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, sa oras mo tayo magpisa, maminamahal. Bago tayo magpisa, magbukas muna tayo ng isang time team na pananalangin sa ating malapay Jesus, pangangabayin, patnubay ng ating malapay Jesus ay laging suma sa ating praise God. Magkaisit na manalangin, hallelujah. Dakila pagpala po ang Ama Diyos, ang panasyan kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng aming mga kapatiran nila, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. Maring salamat po malapay Jesus, at narito kami sa balarapan, kami nagkatagpun-tipon, na nagpapakumbaba, minagabaga sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami na nga sumpuan ng bawat isang kulang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus, in praise God, at sa bungat panalangin po ng aming kagalang-galang balins na Pastor Willis ang beda, malapay sa langisa mo po, malapay Jesus, ang bawat yung itong balgawin sa simbolan sa pagka-MC, o pinag-prayer pag-awit ang Matthew Prosong Solemn Song. Sama mo kami sa bawat pagpuri, ibuhos ang pinakamabis sa mga presensya sa aming kaligitan itong kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo malapas. Darin po lang isa mo rin po malapay Jesus ang mapinagpalang maghahayag na kailang mga buhayin patutuo mga kapatiran. Ikaw bumibigay ng mga patutuo na kailang papatutuo sa imbalarapahan upang sa lahat ang pakinig lalo sa mabaguhan po namin nanonood po ng live webcast sa mga oras to, sila po'y makumberte at kung meron po mga panalgawain malapit sa sila dumuroon at makapiling makasama sa paglilingkod sa iyo. Darin po lang isa mo rin po malapay Jesus ang mga pinagpalang mga awit simula sa Beloved Adult Choir, Beloved Children, Beloved Youth and Singles, Beloved Finest Choir, nariyan, hallelujah, sa kanilang papuring awit na iaalay sa iyo. Yanit mo bilang muling daluyan ng pinakamnabis sa malapasin sa aming galit na. Nariyan po lang sa mo rin po ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbumagay at handog, magbigay ng mensahe o magbigay ng mga talata na kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga hindi pa mo nakasunod sa bagay nito ay maunawaan po nila ang kahalagaan ng pagbibigay na ipinangangon po ang triple blessing na po lalo din ang pagpapahalang spiritual. Malapit sa langit sa mo rin po ang huling YouTube balgawain, pangangaral ng salita. Ikaw pong bigay ng mensahe na yung pag-aaralan na rin sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo. Sama mo kami malapit sa balgawain sa simulayan ko sa matapos, tagal yung kalakasan, malapit sa kagalakan na nagmumula sa iyo. Malapit sama mo kami malapit sa paano kami iningatan, pinarating malhati sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa sa mga oras to na naglalakbay mga kapatiran po namin, may mga dalang sasakyan, yung iba'y na masahero, ang iba'y naglalakad, pakaingatan po para tingin na malhati patungo sa iyong balgawain. Sama-sama po sinasaway, lahat ang urigaw kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa una at pagkalatang panalangin naming kagalang-galang balis na Pastor Willis Arbeda, abay nyo kasaut, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapit presyon. Hallelujah. As we got a May Spirit, we're greeting us. As we got a May, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a May Spirit, we're greeting Sister Tali. As we got a May, we glorify your name. Knowing well that my heart began to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steppers love who belong heaven season. His birth, his name will come to an end. There and you every morning, and you every morning, reading thy faith
who lends, who Lord, readings thy faithfulness, that steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Readings thy faithfulness, O Lord. Readings thy faithfulness, O Lord. Readings thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, oh come what may. That sweet old sweet man, alive, baby. I live for those Jesus, day after day. The loving kind is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kind is better than love. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. How to seek commands me, yes Lord, hallelujah. And one is I go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He won't alone. I'll just keep trusting my Lord. We're keeping song, yes Lord, hallelujah. Don't storm louder in the sky, oh what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And it's a faithful friend, that's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky, oh what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with
walking with Jesus alone. Oh, once I was lost and sin, I have to be sweeter to save my brave soul. Lord, what Jesus came to, and by His grace I will. Oh, now He's different. Oh, so different. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairies, Lord, hallelujah. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. Yeah, that's the line, better rain. From the rain you better see. From the sea for the clouds, He was lying about you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. Holy, holy is your name, Almighty God in me. Your good things shows from ages back, and now He touches me. Yes, Lord, hallelujah. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who was before. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise God to me. I don't pass alone, the light and the down my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, me and I want you, and I am worthy, Lord, hallelujah. Who just lead us on in heaven close to you, Lord, hallelujah. I don't ask you on the light and then my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Oh, me and I want you, and I am worthy. Who just lead us on in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me that on past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can know, this what I have you do. Oh, oh, say believe the spot in heaven close to you. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Kung kayo ng pagmasda ng kanyang nanlahi ang isa. O ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umibig. Lord, hallelujah. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manaling sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya magsama ko kayong sa Diyos umibig. Puso ko'y masaya magsama ko kayong Diyos umibig. Kung may napangmasda ng kanyang nanlabi
ang sa pinupuri na ako'y masaya Bersama ko ngayong tanging sa Diyos ay umibig. Salamat po Panginoon ko sa mga biyayang binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ano ang may gagawin ko? Lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa lagot. Ano ang may gagawin ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kunin na, at aming ka nang makikita, at tayo'y magsama-sama. Israel, lahat ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka dahil sa sala ko. Ano ang may kaganti ko? May galang, may luwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap na puso ay naglalahok, may awit, masayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagmamagal. Iyan ang awit ng pupuri, awit ng sasala, at ang awit ng kasambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa mga hirap na puso ay naglalaho, may awit, masayaw sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng sambahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng sasalamat, at ang awit ng pagsambahan lang sa Kanya. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang hanap ko'y dadakilahin. Wala sa'yo may hahabin,
Awit ko iyong tingin, isudhan langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinlang, habang sa'yo'y sumasam langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisinlang, habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y nanakilahin. Wala sa'yo may hahap, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso mong ito'y sumisigla, habang sa'yo'y sumasa, tayo'y sumama at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, mapupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Mag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kamanghihan mo, kami ay lubos na itiwala. Tayo'y kanyang nilalang, pagpurihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, aawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at hanggang sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kamanghihan mo, kami ay lubos na titiwala. Tayo'y kanyang nilalang upang purihin siya. Kailangan ko ang pag-ibig ko, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y nanakilahin. Dahil sa'yong may hahap, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisilay, habang sa'yo'y sumasamba. Kay sarap talaga ang magbuhi sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y muro ng sigla. Sa'yo ko'y haawit ng mapunpang samba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig ko, ikaw lang buhay ko.
isasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kay sarap talagang magbuhi sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang naratama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y muro nagsigla. Sa'yo ay hahawin ng mapuring pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, walang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamangkay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko tumaunawa ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sinahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo, Lord, hallelujah. Kung ako'y subok man o kagipitan, ako ay may lalawinan. Ikaw isa sa aming sandigan, hindi mo ko inabayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sikahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko tumaunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sabihin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin, ang buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin, kundi ang pasalamatan ka.
Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Search me, O God, and know my heart. Try me and hold my home, and see if there is some way and reason me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my home, and see if there is some way and reason me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong parinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manala, dalmang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong manala, dalmang pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang bahid. May pagpapala, Lord, sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos sa isang bahid. Halina, sama-sama tayo pawid ang pagpuri. Lord, hallelujah. Sa habang buhay, isayang tulungan. Halina, sama-sama tayo'y humawid at pagpuri. Habang buhay, isayang tulungan. Purihin ka, Jesus, purihin ka, Diyos. Laging kita naas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina, sama-sama tayo mawid at papuri. Sa habang buhay, isayang tulungan.
sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa hawak buhay. Isa'y tunay, purihin ka Jesus, purihin ka Diyos, dalangin kita taas, ang pangalan mo ang wagas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri. Yes, Lord, hallelujah. Sa habang buhay, isa'y tunay, sadyang hilapit mo sa akin. O'y upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamuhong puso, siyo Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay pupuri. Lord, hallelujah. Ikaw, pag-ibig mo'y aking naramdaman. O Jesus, siyo Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong at ang dalangin mo pinahan. Kaya ang hawit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Okay, sarap humawi, awiting makalahi. Puso ko inuminda sa tuwa at tuwa, sa galang ligaya. Pagkaramdama mo siyong hinawin, nagbubunyig pag-ihang sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalahi, ipagligaya sa siyon, hiritayang dumasan. Ano maawiting magsalimutan, buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit kayo'y masingat, masaya, magmulan si Jesus, makilala. Di ko makita ang gaganda ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundo na pagkagulo. At ko'y patuloy sa hallelujah na maglilingkod sa Kanya. At kailan may di ako mangangamba, kabiguan pa ng lahat ng aking pangarap. Bago sa buhay, sa akin ay mawala. At ko'y patuloy na maglilingkod sa Kanya. At kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang isang araw. Pangarap ko'y matutupad at walang sino man hahalang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus.
sa akin, walang hanggang kasiyahan. Doon sa langit at di sa pangarap lang lamang. Sabihin pa nila ako'y sampatati ko at pagtawanan ng dahil kay Jesus Cristo. Ako'y patuloy kung tagadhalin na maglingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sabagat aking alam, darating ang isang araw, pangarap mo matutupad, at walang sino man hahalang. Ito'y sa tiyak ibibigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan. Doon sa langit at di sa pangarap lang lamang, magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magkagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name. Help us to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, we come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Christ Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Lord Jesus, and every open stand before. In the mighty name of Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Christ Jesus, we have the sure victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I praise Jesus, be victory, glory, glory. Hallelujah, yes, Lord, and for me.
victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, victory, glory, glory. Hallelujah, His all and I'm free. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? Oh, my power and my spirit, sing the Lord. Is that my mind? Oh, my power and my spirit, sing the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, sing the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magbuhi, tinuro ang bumawi, tinuro ang umibig. Tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Living for the steadfast life of hope, serving God who live hallelujah. Living out life as no life. I know since Jesus gave me hallelujah. Nothing can satisfy Jesus with Him. He makes one behind sin. What He says, say happen. Living for this mighty grace. Living for the steadfast life of hope, serving God who live hallelujah. Living out life as no life at all. I know since Jesus gave me hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my behind sin. What He says we have living for this my grace. By the faith we for the victory. By the faith we to Him. And it will keep us still rejoicing as we travel all thy way. Let it tumble on and faith move in, and the song we out there, the joy begin. For we have you, we show who we by faith we
today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so holy, bubbling inside, bubbling inside, bubbling inside. It's so holy, bubbling inside. Jesus, bubbling inside. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing and shouting, for Jesus save me. The people are singing, Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing and shouting, for Jesus save me home. The people are singing, Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing and shouting, for Jesus save me home. The people are singing, Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. That's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing and shouting, for Jesus save me home. The people are singing, Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. That's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing and shouting, for Jesus save me home. The people are singing, Jesus save my soul. It's bubbling, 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 bubbling in my soul. He is the King, oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 oh, He's the King, He's the King, oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Lord. He's the King, He's the King, oh, He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Lord. He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name.
Palakpakan po natin ng malakas ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Him, praise God, at dito po sa minamalang papuringan mo sa awitin sa ating pinakamamalapin si Praise. Sa oras sa minamalang, habang naghanda po, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, praise God, sa kanyang tayo papatuloy sa pagpuring ang maaluman na awitin, tayo muli manalangin sa dakila po pala po ng mga Diyos, para sa nagpupuri, nagpapasalam sa oras no, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, pinarating lahat sa malagawin. Narito kami ngayon sa malaharapan, kayo po'y nakatimpot yung nagkakaisa, muli sumasamo na umingin kapatawaran sa lamang pagkulang pagkakamali. Saan po kami nangasumang po sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay Jesus. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sampa sa pangalan ng panalangin po naming kagalang-galang banis na Pastor Willie Sambida. Lang isang po malapay Jesus. Ang aming pag-awitan ng malmani, dawitin, mangyayalay sa iyo bilang muling daluyin ng pinakamnabis sa malapay sa aming kalitan. Dito siyang nagpapalakas sa bawat pananampalataya po namin sa iyo malapay. Sama mo kami sa bawat pagupuri malusal. Paano kami iningatan pinating malati sa malgawin ganito pa sa lang mga kapatiran Luzon, Visayas hanggang sa Mindanao hanggang sa ibang bansa malapas na rin halang nagsasagawa ng pananampahan lalo sa mga kapatiran po naglalakbay patungkol sa malgawain. Pakaingatan po sila para tingin na malhati sa banal na gawain. Sama-sampung sinasaway lahat ng uri gawang kaaway hadlang sa pagdalo ng pagkalan sa una at pangkalan ng panalangin at sa una at pangkalan ng panalangin magkagang Pastor Jesus pray cast out in Jesus name, hallelujah, in Jesus name, praise the Lord, hallelujah. Sa mga oras namin mahal, binigay ko kataon sa ating beloved Elder Brother Alvin Reyes personally. Amen. Praise the Lord. Purin po nga itong pinakamamalapayang Jesus, amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa panguna po sa atin sa mga joyful songs. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadagdagan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadagdagan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan, pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman, sa'yo'y alay aming buhay.
aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Purihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Ang pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos.
Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ang aming kinig, isisigaw sa mundo ang dakilaan mo. Purihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ang aming kinig, isisigaw sa mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, digig ang aming kinig, isisigaw sa mundo kadakilaan mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang nanghilaan. Gaano man ang hirap na maranasan,
susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon. Gamitin mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay. Ang bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya. Sa paligid mo ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing o aming Diyos, ikaw ang siyang una.
Hirap mang mabuhay sa mundong ito. Marami mang hadlang ang landasin ko. Ako'y laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin ng tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinahago. Ang di kong buhay, puno ng lusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo. Laging natatanggap
at sa tagumpay na aking natatampo at sa lahat ng araw pupurihin mo ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin mo ikaw. Salamat o Diyos sa iyong kabutihan. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siyang dumaramay, ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Kung ika'y nalalabig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at tapat sa buhay ko'y sapat, di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habang
walang lalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, minamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di ba't karapat-dapat na ako ay niligtas? Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay iligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Biyaya niya tapat, sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailanman. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Wala nang karamdaman o kapighatian. Ang kagalakan at kapayapaan ay makakamtan. Oh, langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang papahiran, kahit sino ka man. Gabi at araw lumipas na, dahil ang Diyos na ang liwanag.
ito. Tubig ay parang kristal, mansyon at tahanan, pudong nagbibigay ng buhay. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukha. Mga luha ay kanyang mapahirin kahit sino ka man. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Wow! Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin siyang mukhaan. Mga luha ay kanyang papahiran kahit sino ka man. Nakita ko ang tunay na pag-asa.
natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Tingin ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw ang pupurihin. Ang ngalan mo ang laging natawagin. Mahal namin, Panginoon, hindi ka lilimutin, pagkat sa piling mo walang kasing ganda. Nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Tingin ang papuri at bawat dalangin
na rin. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't with it. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I open up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Gabi ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipag-iban. Tanggapin ang iyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoon Jesus, ang sa'yo'y naghihintay, upang ang pag-ibig niya'y ihalay. Kung tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. O kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat namang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati ang hell sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasan. Ano mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagkaroon. Ngunit kayo'y masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita kagandahan ng buhay ko, dito sa ibabaw
ng mundong napakagulo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailanman di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, ang harap ko'y matutupad. Walang sino pang ahadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa karihan at di sa pangarap lang. Aming Panginoon, aming Panginoon Jesus, aming tagapagligtas, ang pag-ibig ko'y wagas, ang Diyos ay napakabuti, sa pangako'y tapat lagi, ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay lumirinig. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Nagmagaling ng may sakit, wala na ngang mga hihigit, sa kasalanay nagpatawad, buong lubos ay ginawan. Mga pangangailangan Kanyang inilaan, aming Amang saliyang mayaman, tanging daan at katotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Ika'y aming papupurihan, Panginoong Jesus, magpakailanman ang iyong pag-ibig ay di magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw ang aming Diyos sa simula at wakas. Halina't umawit sa kagalangan, purihin siya'y pasalamatan, sa hibig ng awit di mapigilan, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, ng tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan. Amen! Pasalamatan, sa hibig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, ng tanging daan at katotohanan, umawit sa kagalakan. Halina't umawit sa kagalakan. Amen! Hallelujah! Salamatan, sa hibig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya, sa ating buhay siya ang ligaya, yung tanging daan at
Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. Ang lahat ng kapulan pa sa salamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen? Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating pong pinakamamahalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahalapang Jesus at ating pong ibinibigay mga minamahal ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier Velez. Praise the Lord. Manatili tayong tumayo muna, maminamahal. Tumayo po muna tayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po ng ibang lingkod. Kindly lang po. Para ngayon lang po tayo talaga ipinanganak. Ang tagal-tagal na natin dito, mag-40 anyos na tayo, wala pa tayong alam. So, kailangan talaga maminamahal, turuan pa rin. Amen. Praise the Lord. Tayo po magtaas nating kamay. Dagilat pa magpala namin Diyos sa manami sa langit, amin na pagkabait at pinakamamahal na Panginoong Jesus. Walang hanggang pasasalamat kami pinapabusi sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob mo sa amin upang sama-samang sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po mahal na Panginoon sa iyong patnubay at paggabay, pag-ingat sa iyong mga anak na karating na maluwalhati upang ipaabot ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat sa araw na ito at sa naunang yugto malalagawain nilang isan. Salamat mahal na Panginoon. Muli narito kami upang pakinggan ang iyong mga salita. Ngunit sa earned prayer ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Weldy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lena C. Almeda, aming hinihingi ang lahat ng kapatawaran ng aming dawang pagkakamalit mapagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo sa aming mga karumihan. Langisan niyo po ang iyong mga salita. Open our minds, O Lord. Hallelujah, aming maintindihan, maunawaan ang iyong mga pangungusap sa umagang ito. Habang aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demons of doubts and unbelief cast out from us right now in the name of Jesus. Anoint thy word of God. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Pag tayo po'y mayroong Bible study, mayroon po tayong pakikinig ng salita ng Diyos, kailangan po nating bigyan ng galang ang salita ng Diyos. Kaya automatic na po yun sa lahat ng mga tumatayo sa pulpito, naintindihan na po nila na napakahalaga ng salita ng Diyos at hindi po yan pagkain lamang ng mga aso at mga pagkain diyan na babalibag lamang. Ang mga salita ng Diyos ay napakahalaga. Amen? Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Makabalik tayo sa ating mga upuan, maminamahal, at good morning na po. Pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved and honorable Pastor, Evangelist Weldy Almeda, Assistant Pastor Lina Comon Almeda, at atin din pong pinapaabot ang ating pagbati na pagmamahal sa kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng ating mga pastoral workers, elders of the church, minamahal na mga kapatiran, beloved visitors, welcome po kayo kung may mga bisita tayo. Magandang umaga sa ating lahat, sa ating live webcast viewers, sa ating Facebook at YouTube. At muli, atin pong pag-aralan ang mga salita ng Diyos at atin pong inihanda. Atin pong kunin yung atin pong mga Biblia, kwaderno at lapis o papel o ballpen upang itala yung atin pong pag-aaralan. Dito po sa aklat ng Jeremias, kabanatang 6, talatang 10, atin pong pamamagatan ng ating pag-aaral, mga babala na pinangungusap, ngunit binabaliwala lamang ng mga mananampalataya. Tamang-tama ito ngayon, maminamahal, dahil fresh na fresh ang ating utak, ating isip, ating puso, na intindihin natin itong mga salitang ito. Dito po sa Jeremias 6, talatang 10. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Jeremias, kabanata 6, talata 10, ganito po ang nakasulat. Kanino ako magsasalita at magpapatotoo upang kanilang marinig? Narito, ang kanilang pakinig ay paking at hindi mga karinig. Narito ang salita ng Panginoon ay naging kadustaan sa kanila. Sila'y walang kaluguran sa Kanya. Amen. Lord, hallelujah. Palakpakan po natin mga God bless you mga kapatid. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah sa English,
To whom shall I speak, and give warning, that they may hear? Behold, their ear is uncircumcised, and they cannot hearken. Behold, the word of the Lord is unto them a reproach. They have no delight in it. Tingnan niyo, mga minamahal, itong unang bungad pa lamang na mga salita. Ito po ay nagbibigay na po ng babala sa bawat naritong Kristiyano. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ko nga, mga pangungusap ito ng mga mangangaral, magbuhat sa ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng lahat ng mga tumatayo sa banal na pulpitong ito, na ipinangungusap sa atin. Amen. Ngunit, pinabaliwala lamang ng mga karamihang mananampalataya. Bakit? Dahil makikita natin sa kanilang buhay espiritual ngayon. Atras abante. Kumakaliwa na, tumatalilis, kumakanan. Amen. Amen. Tila baga, maminamahal, para na lang nagpapakitang tao tayo na pagdating ng linggo, nandito tayo. Nagbibihis ng maayos, dumadalo ng linggo, parang palabas na lang. Amen. Dahil kung atin pong isiping mainam itong mga pangungusap na ito na dapat ipagpalagay ng mga mananampalataya na pagtutuwid sa bawat isa sa atin, ang ginagawa natin, maminamahal, kapag hindi natin nagugustuhan, kontra na tayo doon sa mga nangangasiwa, doon sa mga nangangaral. Galit na galit tayo sa ating mahal at kagalang-galang na pastor, beloved Mama Dear. Imbes magpasalamat tayo na yung kanilang ligasiya, yung kanilang itinuro, yung kanilang mga aral, dapat mananatili sa ating puso, sa ating isipan, na huwag nating baliwalain, bagkus pagbubulay-bulayan natin, lagi nating alalahanin na ang mga pangungusap na yan ay ikinabubuti, ikabubuti. Yan, maminamahal, ang magdadala sa atin sa langit para tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Apokalipsis 2, talatang 2 hanggang 5. Tingnan niyo po. Ano po yung mga ibinigay sa atin ng mga babala? Dito sa Apokalipsis, Revelation chapter 2, verses 2 up to 5. Kindly, praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis, Kabanatay 2, talatay 4 hanggang 5, ito pong nakasulat. 2, simula ng 2. Talatay 2 hanggang 5. Nalalaman ko ang iyong mga gawa at ang iyong pagpapagal at pagtitiis, at hindi mo matiis ang masasamang tao, at sinubok mo ang mga nagpapanggap na apostol, at sila'y hindi gayon. At nasumpungan mo silang pawang bulaan, at may pagtitiis ka at nagbata ka dahil sa aking pangalan, at hindi ka napagod. Ngunit mayroon akong laban sa iyo, na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog, at magsisi ka at gawin mo ang iyong mga unang gawa, o kung hindi ay paririyan ako sa iyo, at aalisin ko ang iyong kandilero sa kanyang kinalalagyan, maliban na magsisi ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Daming mga umaalis na ngayon nandito, wala na ngayon. Pero yung iba bumabalik dahil alam nila, wala silang pupuntahan na magtuturo sa kanila ng tama. Mayroon man silang pupuntahan na mga gawain, atin ding mga gawain, pero nakukulangan sila. Dahil hindi man lamang tumutulo ang kanilang luha doon kapag sila'y sumasamba. Bakit? Ang tinitingnan kasi nila yung mga tumatayo. Ang tinitingnan kasi nila yung mga aral na mga masasakit. Ang kanila kasi mga pinupuntahan, maminamahal, ay hindi talaga pagsamba. Nandun na yung kanilang mga barkada. Yung kanilang nakukuha ng mga hindi maayos na mga usapin, mga magdudulot lamang sila sa kanila ng panlalamig, mga panlulupaypay. Yun, maminamahal, ang naging napakalaking problema na ang sabi nga dito, maminamahal, binabaliwala ng karamihan. Ang sabi dito, iniwan ninyo ang inyong unang pag-ibig sa akin. Sabi ng mahal na Panginoon. Nakikita ko ang inyong gawa.
Nakita ko ang inyong mga nagagawa. Nakita ko ang inyong kadustahan, ang inyong mga pagsasakripisyo, yung inyong pagtupad sa aking mga palatuntunan, sabi ng mahal na Panginoon. Nakita ko lahat yan, pero nasaan na yung unang pag-ibig sa akin? Ano yung unang pag-ibig natin sa ating mahal na Panginoon? Nung tayo po'y pinagaling sa ating karamdaman, nagbago ang ating buhay, nalaman natin ang katotohanan, nandito tayo sa Jesus Miracle Crusade na nagtuturo ng buong katotohanan, ayaw nating malate pagpunta sa gawain. Pero ngayon, gusto natin closing prayer na para pagdating natin, uwi na lang. Amen? Amen? Gusto natin, mga choir member, elders, adults choir, youth and singles choir, Jesus Finest Generation Choir, Children's Choir, mga kapatiran, maminamahal. Pag dumating dito, tapos na ang joyful at solemn na papuring awit. Inandyan sa joyful at solemn ang pag-imbita ng banal na presensya ng mahal na Panginoon. Nandyan yung ating talagang marka kung ikaw pa'y pumasok sa eskwelahan, doon ka i-check sa iyong pagpasok. Kung ikaw ba'y pumasok o late comer ka, ilagi kang late comer. Gusto mo, pagdating mo rito, tatayo ka na lang. Dahil, tama-tama, pagdating adults na. May adults choir ako. Amen? Tamang-tama. Lalo na pagka Wednesday. Tamang-tama. Announcement na. Sa eskwelahan, ayaw nating magpa-late. Eskwelahan lang yung ating pinasukan. Grado ang ating hinahabol. Yung ating pagpasok, ang ating hinahabol na huwag tayong malate, huwag tayong maminamahal, markahan ang late ng ating mga teacher. Sa pagpasok sa ating mga trabaho, kinakailangan advance tayo dahil kung hindi tayo makarating ng tamang oras, babawasan ang ating sweldo. Sa mahal na Panginoon kaya, kung babawasan, imbes papunta ka ng langit, hindi totoong may purgatorio, walang purgatorio. Baka gagawan ka ng purgatorio ng mahal na Panginoon para doon ka muna mag-steady. Para makita mo na mali pala yung ginagawa mo, na lagi kang late pagdating sa gawain. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Asa na ngayon yung ilan? Dahil maraming inaanap sa mga gawain. Walang perpektong gawain. Walang perpektong tao. Walang perpektong maminamahal na mga grupo ng mananampalataya. Lahat yan ay may kapintasan. Amen. Piniperpekto pa lamang yan ng ating mahal na Panginoon. Kahit tayo, hindi natin sinasabi. Ang ibang lingkod, di ko sinabing perpekto ako. May pangalang perpekto, pero hindi pangalan ko perpekto. Piniperpekto tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Kung nasa na ngayon sila, bago pa nga umalis, grabe ng mga paalala. Hindi masusupil ang kanilang mga anak. Hindi nakikinig sa mga magulang. Dito, mismo, laman ng ating pangangaral. Pinakikialaman natin ang ating pagsusuito, yung ating pagpapasunod, sa ating pagdidisiplina sa ating mga anak. Dahil ganun, magdisiplina ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating minamahal kagalang-galang na assistant pastor. Saksi ako, dahil buhat ng ipinanganak ang ministeryong ito, ando na ako. Grabe ang pagpapalaki sa amin. Kaya kami nakapagtuturo ngayon ng dalisay at maayos sa pagtuturo dahil saksi kami sa kanilang mga turo. Ayaw naming makulangan ang mga turong yan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita mo na yung anak mo babae naman medyo kumakaringking sa kapwa babae. Hindi magiging lesbian yan. So watain mo na, pagsabihan mo na, anak, ipinanganak tayo, dalawa lang. Lalaki lang at babae, hindi tayo isinilang na magiging lesbian tayo, magiging bakla tayo. Yung ating mga anak, nakita ninyo na kumikinding-kinding. Meron akong pamangkin doon sa Surigao. Pagka aking sinasabihan, kung gusto mong magiging pakinding-kinding, iganon mo yung kamay mo. Pagkatapos, ilagay mo yung kanan mo dito sa kanan. Ayaw naman. Say, ayaw mo. Ibig sabihin, hindi gusto ng Diyos na
ang tao lilikhaing bakla. Lalaki ka. Tapos hawakan ko, ang bilis pumiglas. Nakikita mo, ganyan ang muestra ng iyong anak na lalaki. Abay, sawatayin mo. Pagsabihan mo na, anak, lalaki kang isinilang ng malapagin, hindi ka pwedeng maging bakla. Dahil ayaw ng malapaginoon ng magiging bakla ka. Dahil walang makakapasok na lesbian at bakla sa kaharian ng Diyos. Dahil dalawa lang kanyang nilikha, lalaki lang at babae. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito sa ating binasang talata, iniwan mo ang iyong unang pag-ibig. Yun ang aking nakikita. Sabi ng ating mahal na Panginoon, kaya binigyan kita ng babala. Pinangungusapan kita sa pamagitan ng mga mangangaral. Pero binabaliwala mo lamang itong aking pangungusap. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. At ang sobra nating pagpababaya, maminamahal, sa ating mga katawagan. Yung ating mga katawagan. Ano po bang mga katawagan mayroon tayo? Pag tinawag kang manggagawa, manggagawa ka. Tinatawag kang elder, helps of the church. Tatayuan mo yung pagiging elder mo. Tinatawag ka bang mga aawit, gawin mo yung pagiging mga aawit mo. Tinatawag kang maging manunugtog, tayuan mo yung pagiging manunugtog mo. Tinawag ka para magbigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Diyan ka pinagpala sa negosyo mo, hanap buhay mo, trabaho mo, gampanan mo. Yung pagiging mapagbigay o ibinibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi tandog. Tinawag ka ng ating mahal na Panginoon, magandang maglahad ng iyong patutuo. Ipatutuo mo ng maayos, huwag mong sarilinin. Maraming gustong makinig ng iyong patutuo. Hindi mo lamang ipinatutuo. Nasasayang lamang yan. Ang patutuo'y hindi mo gawa yan. Hindi natin gawa. Gawa yan ng ating mahal na Panginoon. Ibinigay sa iyo, nag-gift, para maraming makasaksi sa kanyang kapangyarihan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe. Anong mga paalala? Grabe ng paalala. Kikita na natin. Pero tila baga maminamahal, nagkataon lang yan, hindi totoo yan. Yung sinabi ng ating ordained preacher, hindi totoo yan. Anong hindi totoo? Nung araw ay hindi sumunod sa panawagan ng ating mahal na Panginoon, tinawagan akong maging manggagawa, binabaliwala ko. Nangungusap mismo ang mahal na Panginoon sa akin, anak, pumunta ka doon sa bundok, nakaharap sa silangan. At doon, magtanim ka ng palay. Pangalawang pangungusap, gumapas ka ng palay. Una, magtanim. Pangalawa, gumapas na. Hindi ko pinakinggan ang pangungusap na yan. Anong ginawa sa akin ng ating mahal na Panginoon? Nakasakay ako ng single na trike na bisikleta. Diyan sa dako ng Abacan, sa may Angeles City. Hindi ko namalaya, nakayuko ako. Pagmulat ko ng ganyan, rumaragasa na sa akin yung napakabilis na tumakbo na saraw. Binangga ako, maminamahal, na nawalan ako ng malay. Doon na lamang ako na himasmasan sa ospital na tinatahi na yung aking ulo. Puro na tahi. May tag-4 na stages, 5 stages, 7 stages. Itong aking mata, akala ko mabubulag ako. Dahil sa katigasan ng aking ulo. Dahil pinanawagan ako. Hindi ko pinakikinggan ang panawagan. Kapag tayo'y sinasawata, pinangangaralan, pinagwiwikaan, pinagsabihan, nagampanan natin ang ating mga tungkulin. Dahil tinawag tayo ng ating mahal na Panginoon, hindi po pagtawag ito, maminamahal na katawagan lamang na nandiyan ka lang sa daan, na basta ka na lang binitbit. Pinaglaanan ka ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. Nung siya'y ipinanganak sa sabsaban, kanyang hinarap ang kahihiyan. Hindi siya tinatanggap sa mga pagamutan. Walang tumatanggap sa kanya. Pero pumasok siya, maminamahal, hallelujah, sa kanyang katawagan bilang magiging tao, magiging anak ng Diyos, maminamahal. At yung mga katawagan na yan ay mga halimbawa yan na kanyang ginawa sa atin para tayong kanyang mga anak matuturing sumunod kagaya ng kanyang ginagawa nung siya'y nandito sa lupa. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord.
Tiyan mong katigasan ng ulo ni Lot. Pamangkin ni Abraham. Magkasama sila. Dumating ng araw na sabi na naman ng Panginoon, kailangan maghiwalay na kayo. Kayong magtiyuin. Sabi ng mahal na Panginoon kay Lot, mamili ka Lot, saan ka? Ikaw Abraham, saan ka? Nakita ni Lot ang ganda ng plain of Sodom at Gomorrah. Nasa ibaba, matataba, maayos, pwedeng makapagtanim, pwedeng magkaroon ng mga gandang mga hayupan para kanyang palakihin. Inyong basahin yan sa Genesis chapter 19. Nung sila'y tinawag pa lang, nasa Genesis chapter 12, andun po yung buhay ni Abraham na sumama si Lot sa kanya. At maminamahal, nung dumating na sa punto na nandun na, pinabayaan na ni Abraham. Si Abraham nandun sa kabulundukan. Doon siya nagpapalaki ng kanyang kawan, ng kanyang pamilya. Si Lot nandun sa plain ng Sodom at Gomorrah. Dumating ang araw, maminamahal, na ang Sodom at Gomorrah, dahil ang mga tao roon ay mga bakla at mga tumboy. Basahin ninyo yan. Nandiyan sa Genesis chapter 19. Basahin ninyo yung book of Genesis chapter 19 para inyong pag-aralan, totoo ba yung aking sinasabi. Ang mga tao doon, mga bakla, mga tumboy, pumapatol sa lalaki, pumapatol sa babae, ang kapwa lalaki. At dumating sa punto, dumating na ang araw, sabi ng ating malapayan, gugunawin ko na ang Sodom at Gomorrah. Puntahan mo si Lot. Sabihin mong, lumayas siya sa lugar na yan. Dahil si Lot ay anak ng Diyos, pamangkin ni Abraham. At ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, ayaw pa ni Lot. Napipilitan lang siya, kanyang asawa at dalawa ng anak na babae. Ating basahin, kindly, para maintindihan ninyo. Dito sa Genesis chapter 19 verse 15 up to 26, maiksi lang naman yan. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Genesis, kabanata 19, talatay 15 hanggang 22. Ito pong nakasulat. At nang umumaga ay pinapagmadali ng mga anghel si Lot na sinasabi, magbangon ka, ipagsama mo ang iyong asawa at ang iyong dalawang anak na babae na narito. Baka pati ikaw ay madamay sa parusa sa bayan. Datapwat siya'y nagluluwal at hinawakan ng mga lalaki ang kanyang kamay at ang kamay ng kanyang asawa at ang kamay ng kanyang dalawang anak na babae sa habag sa kanya ng Panginoon at siya'y kanilang inilabas at siya'y kanilang inilagay sa labas ng bayan. At nangyari na nang sila'y mailabas na nila ay sinabi, itakas mo ang iyong buhay, huwag kang lumingon o humintuman sa buong kapatagan. Ayan ha, yan ang, yan ang utos. Huwag kang lumingon. Huwag kang lumingon sa kapatagan, sa likuran. Huwag mong lingunin ang iyong pinanggalingan. Tuloy ang basa. Baka ikaw ay mamatay. At sinabi sa kanila ni Lot, huwag ganyan, Panginoon ko. Narito, ngayon ang lingkod mo ay nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin at pinakalaki mo ang iyong awang ipinakita sa akin sa pagliligtas ng aking buhay. At ako'y di makakatakas sa bundok, baka ako'y abutan ng sama at ako'y mamatay. Narito, ang bayang ito ay malapit takasan at maliit. O tulutan mong tumakas ako roon, di ba yao'y maliit at mabubuhay ako? At sinabi sa kanya, narito, sa bagay mang ito ay pinayagan din kita na hindi ko gugunawin ang bayang iyong sinalita. Magmadali ka, tumakas ka roon, sapagkat wala akong magagawa hanggang sa dumating ka roon. Kaya't ang pangalang itinawag sa bayaon ay Suar. Ang araw ay nakalitaw na sa lupa nang dumating si Lot sa Suar. Nang magkagayon nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomorrah ng asopre at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. At ginunaw niya ang mga bayang yaon, at ang buong kapatagan, at ang lahat na nangananahan sa mga bayang yaon, at ang tumutubo sa lupang yaon. Amen. 26. Datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon sa likuran ni Lot, at naging haliging asin. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Datapwat ang asawa ni Lot ay lumingon, at pagdakay nagiging haliging asin. What is that to us? Ano yan sa atin? Hindi napapansin? Inulit ko, yung mga umaalis, nawawala. Yung iba'y bumabalik.
Dahil alam nila wala silang patutunguhan. Alam nila, nasa katotohanan tayo. Aalis ka pa? Gusto mong maging katulad ng asawa ni Lot? Maging asin? Magiging haliging asin? Yun ang problema sa mga Kristiyano. Pagkatapos tayong masukol, sundan ang ating mga kahinaan, ang ating mga ginagawang labag sa mahal na Panginoon. Kapag ito'y nababanggit, umaalis tayo. Pili tayong humulagpos. Pili tayong lumalaban. Inaayawan natin. Pero ginagawa naman natin. Bakit hindi natin, ang sabi nga, bakit hindi ka karakadaka tumayo sa iyong pagkadapa, sa iyong panlalamig, sa iyong panlulupaypay? Bakit hindi ka karakadaka tumayo at ibalik mo yung una mong pag-ibig, yung una mong ginagawa nung ikay mainit pang naglilingkod sa ating mahal na Panginoon? Bakit pinababayaan mo? Ba't pinahintulutan mo na manatili ka sa panlalamig na yan? Amen? Hindi ka dadalhin sa langit sa panlalamig mo na yan. Hindi ka dadalhin sa langit sa iyong pag-alis dito sa gawain ito. Amen? Amen? Hindi ka maliligtas ng iyong karunungan na inaayawan lamang yung mga tamang aral dahil gusto mong ikaw at kapritso mo lamang ang masusunod sa buhay mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pinipilit nating tayo lang ang tama. Ayaw natin sundin yung mga huwarang aral na pasimula pa ng ating minamahal at kagalang-galang na beloved parents in the Lord. Beloved pastor, beloved mama dear. Andyan ipinagpatuloy ng kanilang mga buting mga anak, ng inyong mga manggagawa, ng mga nangangasiwa sa atin. Amin pong pinagsumikapan. Ang problema natin, hindi tayo nakukontento. Gusto pa talaga natin maminamahal, tayo pa'y magsashine. Sino pong pasasyahin na natin? Si Satanas na sa sanlibutan? O yung ating Diyos na sa langit na siya lamang dahilan kung bakit narito tayo tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at Linggo, ipinagtrabaho natin ang ating kaligtasan. Dalawa lang naman yung pinagpipilian natin eh. Bakit hindi mo pipiliin na ang tama? Bakit hindi mo pipiliin ang ating mahal na Panginoon na siya lamang naman ang may akda ng lahat ng bagay sa ibabaw ng mundong ito? Tinanong nga si Apostol Pedro eh. Ang mga apostol, tinanong, kayo ba ay tatalikod na rin sa akin? Kayo rin ba ay aalis na sa akin? Anong sinagot ni Apostol Pedro? Sabi ni Apostol Pedro, mahal na Panginoon, alam namin, ikaw lamang ang may akda ng buhay na walang hanggan. Alam namin, mahal na Panginoon, ikaw lamang ang aming kaligtasan. Alam namin, mahal na Panginoon, ikaw lamang ang mga katulong sa amin. Saan pa kami patutungo? Alam na pala natin. Mismo ang apostol nagsasabi. Masigit pa ba tayo sa apostol? Amen? Amen? Masigit pa ba tayo sa mga napangangaralan na ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear? Na minsan hindi na tayo nakikinig, tumitigas ng ating mga ulo dahil tayo nang nasusunod. Amen? Amen? Nawala na yung joy sa ating puso. Nawala na yung kaligayahan sa ating mga puso. Anong sinabi ng Apokalipsis? Kabanatang 3, talatang 15 at 16. Pakinggan ninyo ito. Pag wala ka ng joy, bilang mga awit, bilang manunugtog, bilang manggagawa, bilang elders of the church, bilang mananampalataya, magaling magpatotoo, magdala ng bunga, pag wala ka ng joy diyan, sabihin natin, ating pakinggan ang talatang ito. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Apokalipsis, Kabanata 3, talatay 15 hanggang 16, nalalaman ko ang iyong mga gawa, na ikaw ay hindi malamig o mainit man. Ibig ko sanang ikaw ay malamig o mainit, kaya sapagkat ikaw ay malahininga, at hindi mainit o malamig man, ay isusuka kita sa aking bibig. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po si Brother Buboy nagsasabing isusuka kayo, isusuka ako, isusuka tayo. Mahal na Panginoon na mismo ang nagsabi ang kanyang mga salita.
Ayawan natin, isusuka tayo ng mahal na Panginoon. Ayaw, gusto mo ba isusuka ka ng mahal na Panginoon? Isusuka tayo? Dahil hindi tayo mainit, hindi tayo malamig. Tayo yung mga malahininga. Malahininga, ibig sabihin katamtaman. Nasa gitna, kunwari, hindi mainit, hindi malamig. Para kahit na paano, pupwede. Kung sa true or false, gusto mo maging trolls palagi. Wala namang trolls eh. True lang at false. Amen? Amen? Anong mangyayari sa buhay mo kapag ipagpapatuloy mo yan? Pag ipagpapatuloy natin, ang sabi naman ng Panginoon, dahil malahininga ka, isusuka kita. Nakakahiya yan, maminamahal, na isusuka na tayo. Ayun ang nakikita ng ating ilang mga mananampalatayang maiinit na kapatiran. Ang sabi nila, maminamahal, nung ikay mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, ang ganda ng kalagayan mo. Ayos ang posisyon mo, ayos ang tinatayuan mo. Ikay gumaganap ng lahat ng tungkulin. Ngayon, dahil ikaw ay malahininga na, dahil ikay umaatras na, kumakaliwa, kumakana na, pati pamilya mo, nagkawindang-windang na. Amen? Amen? Sino may kagagawan? Hindi nagkulang ang kagalang-galang na pastor. Hindi nagkulang ang kagalang-galang na assistant pastor. Hindi nagkulang ang inyong mga manggagawa. Ang inyong mga ngaral. Kayo na nga rin mismo, nasa pamilya, nagpapaalala sa kanila, ayaw pa rin nila. Aba, maminamahal. Iyon ang sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, magpasuri kayo sa psychiatrist kung tama pa ba ang inyong pag-iisip. Ang psychiatrist ang magsasabi na wala na sa ayusan na yung puso, yung isipan. Medyo kailangan ka ng i-rehab. Ang rehab sa mga Kristiyano, mag-ayuno ka na. Mag-fasting ka na. At magbubulay-bulay ka na. Mahal na Panginoon, gusto ko ng langit. Ayaw ko ng impyerno. Manatili ako sa iyo hanggang sa pagbabalik mo. Kailangan kong maabot ang aking takbuhing ito dahil gusto kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Alam mo yung joy na tinatawag na wala sa iyo? Di mo ba alam na yung kaligayahan ng mga tunay na Kristiyano ay nasa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon? Amen? Dito ka lang nakangiti. Kahit may dala-dala kang problema na pakabigat, dito ka lang nakakangiti. Dito ka lang nakapapalakpak na talagang buong puso, buong isip, buong kaluluwa. Kapag humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoon, nagpapatawad ang Diyos. Ang ating mahal na Panginoon ay sagana sa kanyang kahabagan. Amen? Di mo ba alam na ang kaligayahan ay bunga lamang ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon? Kailan lang binanggit ng ating mga mangangaral? Last Wednesday, last Friday, the gift of the Spirit, the Holy Ghost. Galatia 5:22-23. Kindly, praise the Lord. Aklat po ng Galatia, Kabanatay 5, talatay 22 hanggang 23. Datapwat ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapahinuhod, kagandahang loob, kabutihan, pagtatapat, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nakita ninyo maminamahal? Hallelujah. Ang sinabi ng Galatia 6, talatang 22 at 23. Amen. Pangilan ang Pangilan ang joy? Sinabi rito, but the gift of the Spirit is love, joy. Pangalawa. Amen? Pangalawa pala ang joy. Datapwat ang bunga ng Espiritu Santo'y katuwaan, ay pag-ibig, katuwaan. Ikalawa, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faithfulness, meekness, temperance. Against such there is no law. Walang batas ng kalikasan ng tao, ng mundong ito, na makakapagpipigil sa banal na Espiritu ng ating malapayon kapag ito'y bumababa, magbigay sa iyo ng kapangyarihan, maalis ang kalungkutan, palitan ng kaligayahan. Sabi ng banal na kasulatan. Grabe, maminamahal. Wala kang hahanapin
sa paglilingkod sa Diyos. Sabi ng ating kagalang-galang na pastor, sabi ng Biblia, sabi ng ating malapayan, you have everything to gain and nothing to lose. Lahat ay pakinabang, walang mawawala. Amen? Anong mawawala? Kabagutan, yung nababagot ka palagi sa buhay mo. Kalungkutan, mawawala, lahat yan. Amen? Ano pa? Lahat ng mga suliranin, mga problema. Nandito sa gawain ng mahal na Panginoon ang katugunan ng lahat ng ating pangangailangan. Sa mundo, wala kang kakampi. Lahat yan kay Satanas. Lahat yan ay pagpapahamak sa mga Kristiyano. Pero sa gawain ng mahal na Panginoon, kapag ikay palaging narito, lahat ay pakinabang para sa paglilingkod mo sa ating mahal na Panginoon. Huwag kang umatras. Huwag kang kumaliwa. Huwag kang kumanan. Huwag kang umayaw. Amen. Sumulong ka. Magpatuloy ka. Dahil sa pagpapatuloy mo, mayroon kang mararating. Mayroon kang maaabot ng pangako ang ating mahal na Panginoon sa atin. Nangangako siya. Ang kanyang pangako, maminamahal. Ang sabi niya, I will never leave you nor forsake you. Di ko kayo kailanman talikuran. Sasamahan ko kayo. Pagdating, pagtunog ng trumpeta, andyan sasalubong tayo. At andyan ang kanyang mga anghel para tayo maminamahal ay aliwin. Andyan ang kanyang mga, hallelujah, mga ginagawang mga pamamaraan. Kung ang pamamaraan natin ay naisip natin, limitado lang sa Diyos, unlimited. Ang pamamaraan ng Diyos, katugunan ng pangailangan mo, pinansyal, panlalamig, panlulupaypay, kagalingan ng iyong karamdaman, lulutasin lahat yan ng ating mahal na Panginoon. May kakayahan siya. Tayo po lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dearest Jesus. Hallelujah. Kindly. G. Lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumilingon. Tagumpay ay mayroon. Tinig ng pag-aawitan ang siyang naririnig. Kawal ng katotohanan, siyang nananaig. Salangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, ayon makisama. Oh, lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumilingon. Tagumpay ay mayroon. Hukbo ng kalalagyan, siyang nangunguna sa lahat ng gawaing nauupo sa iglesia, ang mga kababaihan at siyang pangalawa ayon makisama. O lakad-lakad, wag umurong. O si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumilingon. Tagumpay ay mayroon. O lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumingon. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umurong. Si Jesus ang siyang katulong.
tagumpay ay mayroon. Lakad lang tumurong, si Jesus ang siyang katulong. Tagumpay ay mayroon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating samahan po ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us so welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adores Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
pag-ibig mo. Oh, Jesus. Salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili ka naman, ibigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Purihin namin pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord, hallelujah. Mananatili ka naman, ibigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pag-ibig mo, nakita
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay nadago na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patuloon na muli ating mapakinggan ang talagang mga kagilagilalas, kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil ang sabi po dito sa aklat ng ikalawang Timoteo ng Kapitulo 1 ng talatay 8, ang sabi po dito, huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatuo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sabi na huwag nating ikahiya ang ating mga patutuo, mga minamahal, dahil ang ating mga patutuo, mga minamahal, ito ay may kapangyarihan na talagang magbigay ng kaligtasan sa bawat isang mga minamahal na sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos na ang ating pananampalataya ay hindi na nakukuha sa mga talagang magaling na pananalita, talagang mabulaglag na pananalita, kundi ito ay nakukuha natin sa kapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa oras na ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda ang ating beloved brethren, ang mga sumusunod na sila po ang pinagpala na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved Elder June Amaro, beloved Sister Susana Lodado, beloved Jordan Squire, beloved Brother George Bigaong, beloved Sister Nida Bakuyag, sundan ng Youth and Single Squire, beloved Brother Romeo Cachilar, at ang panghuli ang ating beloved Sister Norma Binuan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo na po ay ating formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder June Amaro at sundan po ng ating beloved Sister Susan Nodado. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dubling pagrespeto po sa ating beloved parents in the Lord, sa ating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at akin din pong binabati ang buong beloved Almeida family. At ganoon din po sa atin mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa kasiwa po ng ating beloved Orden Preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanilang pong mahal na anak, Ate Vice Nier. Sa mga live webcast viewers po, saan makindako na ron mga minamahal, praise the Lord. Sa mga bisita, welcome po kayo sa madalang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pagkataon upang purihin siya, pasalamatan siya sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga himala, mga paalala, at mga pagpapala. Sariwain ko lamang po mga minamahal. Last 2020 mga minamahal, nung ako'y galing sa ibang bansa na napakabilis po ng pangangayat na aking physical, pangkatawan. Kaya hallelujah, nariyan yung aking beloved wife, nag-alala na sa akin mga minamahal dahil malakas akong kumain, ngunit napakabilis po ang pagbagsak ng aking physical, pangkatawan mga minamahal. At ang panahon na yon ay pandemic. Kaya ayaw ko pong magpadala sa ospital dahil alam naman po natin noon mga minamahal na
konting problema, i-charge na kaagad sa pa-COVID mga minamahal. Kaya, nung medyo lumuwag na po mga minamahal na pwede na pong makapaglakad at hallelujah, sabi na aking beloved wife, ipa-check up kita para malaman natin kung anong naramdaman mo. Kaya pumunta kami sa ospital at pina-check up niya ako mga minamahal at natuklasan mga minamahal na nag-positive 300 na pala yung aking diabetes mga minamahal at unti-unti na po ang paglabo sa aking paningin mga minamahal. At sabi sa akin ng doktor, kailangan kuya, i-confine ka na dahil mataas na po ang iyong blood sugar. Kaya sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine. Sabi sa akin ng doktor, kung ayaw niyo magpa-confine, pirmahan niyo itong waiver. Baka anong mangyari sa inyo, kami po ang sisisihin. At ayaw niyo naman pong magpa-confine. Kailangan after po ng 1 week, kayo po ay bumalik dito upang i-general check-up natin ulit. At pagkatapos doon mga minamahal sa ospital, umuwi ako sa aming bahay kasama aking beloved wife at tumawag ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Ang sabi sa akin, mag-ayuno ako ng 5 days. Kaya hindi ko po makaya mga minamahal ang mag-straight, mag-ayuno dahil sa aking physical pagkatawan. Ngunit sa bungat panalangin na ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, katuwang ang ating mga beloved pastoral workers na nandiyan araw at gabi akong kasama sa panalangin dito mga minamahal. Sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, after 1 week bumalik ako doon sa ospital para ipa-general check-up. Ang himala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, naging normal na po ang aking blood sugar. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Praise the Panginoon Lord, hallelujah. at yung aking paningin, hallelujah, na lumabo na mga minamahal. Sa bungat panalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah, sa ministeryo ito. Yung salamin ko mga minamahal, hallelujah, hindi ko na po yan regular na nagagamit, maliban lang sa pagbasa ng Biblia, dahil napakaliit po yung litra mga minamahal. Ngunit sa kahabagan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bungat panalangin na ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, ibinalik unti-unti yung liwanag na aking paningin sa ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At sariwain ko po mga minamahal, last October 10, nung kami po ay magpalit ng bubong dyan mga minamahal sa likod ng ating pastoral house, na aksidente po ako dyan mga minamahal. Nahulog ako mga minamahal. Hallelujah. At nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung time na yun ay Biyernes at yung aking beloved wife ay nag-i-stay in po dito mga minamahal. Hallelujah. At tamang-tama mga minamahal nung kami po gumagawa dyan. Hallelujah. Nariyan, hallelujah. Nahulog ako mga minamahal. Mga 10 feet po yan mga minamahal yung aking nahulugan. At hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah na hallelujah, naisangga ko yung aking kamay. Hallelujah, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi tumama yung aking ulo sa pader, mga minamahal. Bagkos, hallelujah, kahit nagaanong kontra sa kaliwa kong paa, mga minamahal, ngunit nadaplisan ko yung urukan. Hallelujah, nabasag yung urukan, mga minamahal. Hallelujah, kaya, hallelujah, nung itinayo nila ako mga minamahal, dahil hirap na po ako sa paghinga. Hindi ako makatayo dyan, mga minamahal, mag-isa. At tama-tama yung ating beloved elder, hallelujah, natapos siya dito magpuri, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, ilihans mo po ako, Brad. At sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Matapos akong ilihans, hallelujah, hallelujah, naihiga nila ako dyan sa katri, mga minamahal, at nandyan, hirap pa rin ako sa aking paghinga. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na may kapatid tayong ginamit dito, hallelujah, na therapy, mga minamahal, na tinawagan ko, hallelujah, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa bungat panalangin nating mahal na pastor, hallelujah, nariyan nung matapos niya kung hilutin at, hallelujah, hilain yung magkabila kung paa, mga minamahal, unti-unti binalik yung aking normal sa paghinga na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Sa aking beloved wife, dahil grabe po ang hapdi na aking kaliwang pigi, mga minamahal, na tumama doon sa urukan, hallelujah.
Sabi ko sa aking beloved wife, dahil nung kinapa ko yung aking kaliwang pigi, nariyan yung basa, hallelujah, na akala mo, hallelujah, gulaman, mga minamahal, yung aking nakapa, hallelujah, sa kaliwa akong pigi. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, pakitingin mo yung aking kaliwang pigi kung gaano kalaki yung sugat. Ngunit nung tiningnan ng aking beloved wife, sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, sa bungat panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, sabi niya, wala namang sugat ni galos yung kaliwang pigi. Salamat sa ating Praise the Lord! Hallelujah! Nariyan, hallelujah, dahil hindi po ako makatayo nung panahon na yon. Sakripisyo, almost, hallelujah, 1 linggo akong inaalalayan aking beloved wife para itayo pag nakahiga, pag tumagilid, dahil grabe po, hallelujah, ang sakit. Ngunit, hallelujah, hindi ako nawawala ng pag-asa. Hallelujah. Sabi nila, natatakot, baka nagkaroon ako ng fracture, hallelujah, sa aking spinal cord. Ngunit sabi ko, totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran. At nahulog ako, hallelujah, sa pastoral, hallelujah. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, nung ako'y pina-x-ray, hallelujah, sa bungat panalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Clear po, mga minamahal, hallelujah, ang aking x-ray. Salamat Praise sa the Lord, Panginoon hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil grabe, hallelujah, mataas yung aking nahulugan. Yung ating ibang kapatid na dulas lang mga minamahal sa CR, nabali yung kanilang, hallelujah, binti, mga minamahal, nagkaroon ng spinal cord. Ngunit, gaano katotoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo Amen, ito. that's right. Gaano niya ako iniingatan, mga minamahal. Kaya walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder Jonah Amario sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Grabe mga minamahal ang talagang pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, talagang mataas yung kanyang nabagsakan mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating dakilang Diyos, walang damage, walang fracture ang kanyang buto. Ganyan mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yan sa bunga ng panalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Kaya't sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Kaya't sa ating mga beloved visitors, kayo po ay mapalad dahil talagang tunay at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. Hallelujah. Ating wini-welcome po ang ating mga beloved visitors po. Ating wini-welcome po ang ating beloved Brother John Mark de la Cruz, beloved Brother Joshua Canceno, beloved Sister Bia Salinas, beloved Sister Miana Canceno, beloved Sister Hubita Minor, beloved Sister Marilyn Cancino, beloved Sister Rochelle Cancino. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanilang mga buhay na sila po ay pinagpala at sila po ay ating nakasama ngayon dahil this is the day that the Lord has made na ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Susan Nodado at sundan ng ating beloved Brother George Bigaong, beloved Children's Choir. Please prepare. Amen. Amen po, praise the Lord. Ang pinakamataas na puri, pagluluhati, padadakila po ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. lamang. Praise the Lord. Ating inaalala po ang ating mga gulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At inaalala po ang kanilang mga turot aral po, praise the Lord, hallelujah, ng ating ginagalang Malaha Pastor Luis de Almeida, maging po sa beloved Assistant Pastor Linas Almeida, maging din po sa kanilang Almeida family po, mga minamahal sa ating ordained preacher po, Kuya Bubunyer po, maging po sa kanilang anak, beloved Ate Bainsiye po, mga minamahal sa inyong mga kapatira, mga baguhay, isang magandang araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating dakilang Diyos na binigyan ko ng pagkakataong muli upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos na buhay na ating nakilala. Praise the Lord. Hallelujah. Ito nga po mga minamahal, pinasalamatan at pinakamamahal ang Panginoon Hesus. Nung akinala po mga minamahal, magkasagsagan ng COVID po mga minamahal. Ang inyong abang lingkod, isang natamaan po mga sintomas po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal ang aking panghihinang, aking physical, ang aking pangangatawan. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung wala akong panglasa mga minamahal, praise God, hallelujah, wala din pang amoy mga minamahal. Ito nga po mga minamahal, aking naisiin ay yan, sintomas ng COVID mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, nung aking nakasagay mga minamahal, nandiyan po mga inaalala ko pong aking beloved husband, dahil po sa kalagayan po niya mga minamahal, dahil po ay siya po ay na-stroke mga minamahal. Baka po ay mahawaan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ito nga mga minamahal, praise God, sa aking pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil umabot po ng ilang araw po yung aking naramdaman yan mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga may wala kaming tigil na panghihingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal tayo po, tinuruan po tayo ng ating mahal mga magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, paano mananampalataya sa ating mahal na Panginoon Hesus. Nandiyan ng panalangin sa kanya mga minamahal. Tunay nga mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, hindi na po ako nakakadalo ng gawain dahil ang araw ng Wednesday, saka po nandiyan po mga minamahal, sabi ko, Friday na overnight prayer po sa ating pagdalo sa ating mahal na Panginoon sa kanyang banal gawain. Nandiyan po mga minamahal, ang mga nagsusumama sa ating mahal na Panginoon Hesus, na ako ay bigyan ng lakas mga minamahal dahil namimiss ko po ng pagdalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandiyan po mga minamahal, habang ako nakikinig na spiritual song mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuning nga po mga minamahal, hindi ako binigo ng ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po mga minamahal, ako nakadalo ng overnight mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa araw ng Sunday, ayun po tutalin po ang kagalingan na ang binigay ng ating dakilang Diyos na buhay. Wala akong ginamit na gamot na kahit isa po mga akong ininom mga minamahal, kundi ang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus nang umihabag sa prayer po ng ating mahal na pastor. Tuning nga po, yan po ay inalis mo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Purihin ang dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Way back 2012 po mga pinakakinakta ko ng ibang bansa, mga minamahal. Diyan po mga minamahal, dahil sa kabaguhan ko mga minamahal, bali 3 buwan lang po ako doon mga minamahal. Aking sinama ng aking amo mga minamahal, praise God, dahil ang aking alaga ay matanda po mga minamahal. Dahil pupunta po sa kanilang yung kanilang sinasamba, dahil po isa po silang Budismo mga minamahal. Napadapo kami ng India mga minamahal, praise God, hallelujah. Tuwing nga po mga minamahal, ilang araw po namin doon, umabot kami ng 1 linggo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nakita ko po paano sila magsamba sa kanilang sinasambang revolto ng mga minamahal na Buddha, mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, ang sinasamba din po nila isang napakalaki po mga ahas po mga minamahal, dahil nandyan po yung revolt ng ahas na yan mga minamahal na sa isang ilog po mga minamahal, na square po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa gitna po mga minamahal, may kasamang revolt din tao mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Ngayon po mga minamahal, kahabag-habag ang kanilang ginagawa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil po ayaw po namin marinig po yung kanilang tugtog mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, kami nakikinang ng nakahisip po mga minamahal ng Espiritu sa sinusundan po namin sa papupuri sa aming pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil 2 po kaming Pilipinan, isa naman ng aming amo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa 1 linggo po namin doon mga minamahal. Nandiyan po napauwi na po kami ng Malaysia mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dahil ang mga kasama po namin mga loved ones po ng aming amo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na napauwian na po na sila, dahil
Nandiyan po mga minamahal, ibang po ang kanilang naramdaman, nandiyan ang kanilang mga pagsusuka, pagbabawas po mga minamahal, pasintabi po sa mga kumakain po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah, dahil ilan lang po kami nakauwi noon ng Malaysia dahil po yung mga kasama po namin na iwan mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, karagadaga po mga minamahal, kumuha po sila ng private na doktor po mga minamahal para isamin po kung bakit gano'n kanilang nararamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, noong nakuha po nila po mga minamahal, nandiyan po na ang resulta po sila po ay na-poison po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pag-uwi mga minamahal sa Madako ng Malaysia mga minamahal. Kasama po namin ang alaga po namin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sagit lamang po mga minamahal ng bahay ng aking amo. Nandiyan po na ang aming alaga na matanda po mga minamahal ay nakakaramdaman ng mga sintomas po nila mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hindi po yung aking kasama, aming kasama na Pilipina, mga din karamdam din po yung mga pero po mga minamahal, ang iyong abang linggo sa kabahagan ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal sa pri ng ating mga Pastor Stradal Meda po mga minamahal. Tunay nga po mga minisa, wala ako na naramdaman yung mga sintomas na yan mga minamahal. Praise the Kaya po sa Lord, pinagpuri, hallelujah. nagpapasalamat sa ating Diyos dahil po ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal, nagtanong po ang aking amo kung naramdaman ko po yung mga sintomas sa kanila po mga subalit sabi ko hindi po mga minamahal dahil tunay po mga sabi niya po sa akin ay napakaswerte ko daw po mga pero po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay dahil meron po Praise tayo the mga Panginoon nakiingat ng ating mahal na Panginoon Jesus. Praise God, hallelujah. Pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pagbibigay ay paisusi ng pagpapala po mga minamahal. Bakit ko po masasabi mga minamahal? Dahil ito na nga po mga minamahal sa akin po mga sa akin sarili na naranasan ko mga pagpapala binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal sa pagsunod po mga minamahal sa pagbibigay. Nandiyan po mga minamahal. Praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hinigitan ko po ang aking pagbibigay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, praise God, hallelujah, hindi po namin inaasahan ng mga pagpapala ibinigay ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Diyan po mga minamahal, praise God, binibigyan po kami ng family business po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nikising ko, wala kang binigay dyan mga minamahal. Bigyan namin ang ating mahal na Panginoon para kami makasama sa business na yan mga minamahal. Kaya lubos kinupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, maging pumagi sa pagkami ng Praise aming the Lord, sarili. Kontador po ang kuryente, mga minamahal, mahal na Panginoon din po, mga nagbigay po. Bigyan namin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, maging po mga minamahal, pagdalo mga minamahal, nandiyan po hindi kami naghiram na po mga minamahal na sasakyan ko di. Bagkus po yung may kami sarili ng sasakyan ng mga minamahal. Kaya lubos ko napupuri, napapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Wala pong kalugihan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kundi sundin mo ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah. Purihin ang dakilang Diyos na buhay. Ang pinasalamatan din po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal dahil wala pang trabaho nung kasagsagan ng COVID po pala mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, wala na po kaming bigas mga minamahal. Dahil sa kalagayan, aking beloved husband, mga minamahal, ako lang po ang nagtatrabaho nun mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay nga po mga minamahal, sabi ko, bahala na mahal Panginoon sa amin. Kung sa kami kukuha ng aming pang-araw-araw mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, sa pakipagsambit na yung mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, na kami nakatanggal ng kalahating kaban na bigas po. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Jesus. Salamat sa ating Diyos na buhay, praise God. Nandiyan po din po mga minamahal, hindi mang karapat, dapat mga minamahal, kami ko ikinahabangan natin dakilang Diyos na buhay, na magpagami bilang mga awit sa kanyang banal lubasan, baka kami basahan sa kanyang mga minamahal, baka mawalang post mga minamahal pag-awit sa mahal na Panginoon, pero ang mahal na Panginoon malulugod po mga minamahal, praise, maging mga kibilabad na hasabang bilang ginagawa bilang mga adult square, mga minamahal. Nandiyan din po mga patuloy na binibigyan ng kalakasan na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking beloved husband. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Purihin na natin dakilang Diyos na buhay, praise God, hallelujah.
Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga pagpapala binigay ng ating pinakamama. Higit sa lahat sa pagpapalang espiritual nagpapapala. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakila, ay pagsamba po, ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Susan Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ating napakinggan kung gaano magpala ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus na sa ating pagsunod, sa ating paglilingkod ay walang kalugihan, mga minamahal. Pagpapala yan, mga minamahal, kaya tayo ay patuloy, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan muna ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet we are sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew a spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord. Take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord po, from the book of Psalms chapter 37 verse 5. Commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Amen. Amen. Praise the Lord po, from the book of Psalms chapter 34 verse 3. O magnify the Lord with me, and let us exalt His name together. Amen.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Beautiful Savior, God of all majesty, Prince and King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, thy morning star. And shout your creation's bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name, name above every name, Jesus. Jesus, beautiful Savior, God of all majesty, Prince and King. All creation shout your worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. How wonderful, how beautiful, Jesus, your name, name above every name, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I
love you. Jesus, I love you. Jesus, your name above every name. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted. Your name above every name, Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Tunay na napakagandang pagmasdan na talagang ang mga bata ay marunong ng magpuri at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother George Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved sister Nida Bakuya. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papuri, pagwalhati, pagdadakila, at ang natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At muli ko pong pinapaabot kayong paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. Ngayon din ang kanilang hindi malilutang aral, turo ng ating beloved parents in the Lord, ng ating beloved evangelist, Will Estrada Almeida. Ngayon din po sa ating beloved pastor sa Almeida. Ako rin po ay bumabati at gumagala sa ating mga beloved Almeida children, sa Almeida family, sa lahat po ng ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ngayon din po sa kanilang beloved daughters, sa lahat po ng ating beloved elders na kapili po natin ngayon, ngayon din po mga minamahal sa inyo po mga kapatid, baguhan mo datihan, bisita o dati na po mga tayo po lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako po muli nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal sa pagkakataong to na pagkamat niyo po karapat-dapat. Ngunit minarapat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mabigyan po mga minamahal ng pagkakataong pang may share naman po sa inyo mga pagpapala, mga biyaya na aking nakamtan. Magmula po mga minamahal nung makilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministry, yung Tulong Jesus Miracle Crusade International Ministry, na kung saan mga minamahal ay yung abal lingkod sa panaginip mga minamahal, hindi po ko po akalain na makapiling ko po kayo at makadawang palad ko po kayo mga minamahal upang makapaglingkod, makapagpuri sa ating pinakamamahal Panginoon mga minamahal. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay pinanganak po mga minamahal sa dako ng Tuguegarao City mga minamahal, kung saan ako po mga minamahal ay naging alaga po ng mga kaparihan, mga pari po mga minamahal. Ngayon din po mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay gustong maging pari din po ng aking mga beloved loved ones sa tago po ng Tuguegarao City mga minamahal. Kaya dyan po ako lumaki sa kumbento po mga minamahal. Dyan po ako nalagaan mga minamahal. Isa rin po ako mga minamahal sa mga minamahal sa mga lumuluhod sa mga inanyuhang larawan, inanyuhang mga minamahal.
At tunay nga po mga minamahal, bagamat sa kumbento, akala ko po noon tama na po yung aking ginagawa. Dahil ako nga po mga minamahal ay lagi din nag-rosaryo, lagi po nakaluhod mga minamahal, madaling araw pa lang. Bagamat nandyan mga minamahal, nakapiling ko po yung mga pari mga minamahal, subalit pagdating po mga minamahal sa labas, pag wala na po ako simbahan mga minamahal, ay yung abang lingkod mga minamahal ay tunay nga po mga minamahal na ang iyong balik ko ay typical pa rin mga minamahal, matigas pa rin ang ulo, nandyan mga minamahal na typical na ginagawa ng makasanlibutan. Hanggang mga minamahal ako'y magkaisip mga minamahal, mapunta po ako sa dako ng Maynila, sa dako ng Pasig mga minamahal, upang maging lubusang pari na po mga minamahal. Ako po mga minamahal ay doon po nagsimula aking kalbaryo. Mga minamahal, dahil nyo po ang lingkod mga minamahal ay natuto pong uminom mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, dahil kasama ko po mga minamahal, yung mga kaparehan po dyan mga minamahal na pumapasok po di po ako mga minamahal sa mga patay sindi ang ilaw. Mga minamahal, nandyan po mga minamahal na pagka may okasyon mga minamahal, nandyan din po mga inuman mga minamahal. At doon natuto mga minamahal, hindi lang po naging manginginom ng iyong balingkod, bagkus naging talamak sa alak ang iyong balingkod mga minamahal, umabot po sa hindi na po ako makatulog mga minamahal, naging problema na po ako mga minamahal ng aking mga pamilya, ng aking mga kapulisan sa dako ng Pasig. Isa na po ako mga minamahal sa sakit ng ulo po nila dyan mga minamahal. Tunay nga po ako, naalala ko po mga minamahal, mga ganitong pagkakataon, mga pagpapaskot, bagong taon mga minamahal, ang iyong abang lingkod ay ilang beses na pong natulog sa presinto mga minamahal dahil po sa mga kamunduang aking ginagawa mga minamahal nung araw mga minamahal. At sa paghahanap ko mga minamahal na katahimikan na aking pag-iisip dahil di na po ako mapigilan na aking mga beloved loved ones, isa na rin po ako nasa nanggugulo mga na alam niyo po mga minamahal, wala na po ako ibang inisip mga minamahal kung hindi ay sarili mga minamahal at pinasok na po ako mga minamahal kung saan nagpa-council na po. Lahat mga minamahal, ginawa na po sa akin para na hanggang iba't ibang mga sekta denominasyon yung akin napuntahan mga minamahal. Wala pa rin pagbabago. Hanggang isang araw, nung ako pa'y mayaya rito sa gawain mga minamahal sa Jesus Parang Crusade, sabi niya, Brad, magbabago ka. Tandaan mo ang Diyos namin na pagiliyon ko na buhay. Yun po sa ating mga mahal na kapatid, mga minamahal. At doon siya po pinagbigyan ko po mga minamahal. Sabi niya, dumalo ka sa linggo, sumama ka sa akin sa dako ng Luneta. Alam niyo po mga minamahal, nung pagbigyan ko po siya sa dako ng Luneta, mga hapon po yun mga minamahal. At doon po nagsimula mga minamahal na nagkalinlangan yung abang lingkod. Dahil pagpasok ko po mga minamahal, nagtatalunan, nagsisigawan, nagpapalakpakan mga minamahal. Tapos pagkatapos po ng Jebol, nag-iiyakan naman mga minamahal. Na hindi po ako napatinag mga minamahal. Wala pa rin po ako mga minamahal maramdaman sa aking puso't isipan. Subalit mga minamahal, sa dako ng hapon mga minamahal, sa patuloy ko mga minamahal, na hindi po ako makaalis, na sa dami ng tao, hindi po ako makabalabas ng iyong lingkod. Sa patuloy ko po observe mga minamahal, nandyan po minamahal, pinagmamasdan ko lang po yung araw mga minamahal kung paano lumubog mga minamahal. Pero habang papalubog po yan mga minamahal, natapatan naman po na pagpuri ng ating beloved Final Square mga minamahal. Magsimula po sila magpuri mga minamahal. Ang iyong balingkod, hindi ko po namalayan mga minamahal na nakataas na rin po yung aking kamay. Nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At doon po mga minamahal, nagsimula po yun mga minamahal hanggang dumangaral ng ating beloved evangelist. Nandun na naman mga minamahal ng ating mahal na pastor, mga minamahal, mangaral po siya mga minamahal na yung aking kinagistang reliyon, yung aking kinagistang doktrina, yung aking napag-aralan ay para pong niyurakan, para pong tinapaktapakan, napakasakit sa dibdib na aking naramdaman mga minamahal. Subalit mga minamahal, gusto kong kumawigla mga minamahal, gusto kong mag-question, subalit wala akong magawa. Ang ginawa lang po sa akin, nagyakag sa akin mga minamahal, ibinigay po mga minamahal yung Biblia at sinundan ko po yung pangangaral natin mga pastor. At tuning nga po, sabi ko, nagtaka po ako mga minamahal dahil yung pangangaral niya ay nagtutugma naman po, wala naman po, magkaiba sabi, wala naman po kontra sa Biblia mga minamahal. At doon ko na-realize sa unti-unti mga minamahal na yung amin na pag-aralan mga minamahal ay revised na po pala mga minamahal, na-revise po, nalilinis po mga minamahal, nilinis lang po kumbaga sa ni-revise po nila yung Biblia na amin pag-aralan mga minamahal. At doon mga minamahal hanggang nung kami patanggapin, dumating yung pagkakataon mga minamahal na para papalapit pa lang ako sa ating mahal na pastor sa crowd, mapalapit pa lang ako tumanggap mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. May parang masamang hangin na lumabas sa aking katawan at hindi ko mawari mga minamahal na hindi ko masamang amoy, hindi ko malaman kung bakit may parang lumaya sa aking katawan mga minamahal. At kapalit nun habang tinatanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon ay malamig na bagay
na hindi ko maramdaman, na para ako nagiginaw, na hindi ko maramdaman, na para ako nanginginig mga minamahal. Tuloy nga po mga minamahal, nandyan po mga minamahal, sa tanang buhay ko, hindi ko po magawang lumuha. Subalit mga minamahal, sa pagkakataon na yon, naghahalo po yung aking luha sa aking mga minamahal at aking pawis, na tunay nga po mga minamahal, ako po yung muha at sa likod na pagluha na yan mga minamahal, nakaramdam po ako ng tunay na kagalakan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon po mga minamahal, sa patuloy ko paglilingkod at sa pakikinig sa pangaral po natin beloved Evangelist Willis Wada Almeida. At doon mga minamahal, sabi na kapag hindi ka makatulog, sabi nga mag-overnight kayo. At doon sabi niya, kapag hindi pa tapos ng overnight, sigurado, tiyak, baka dito po kayo sa gawain, makaka-idlip na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako po ng Amaranto mga minamahal, at doon po mga minamahal, mga pag-overnight, dahil di nga po uminom ng alak, di po ako makatulog mga minamahal. At doon mga minamahal, naranasan ko po mga minamahal, pagdating po ng Sabado, umasok po ako sa trabaho, at doon mga minamahal, pagdawi ko po ng hapon mga minamahal, naglilista po ako ng katawan upang mamahinga. At tuning nga po mga minamahal, ay yung kabalik ko, hindi ko po namalayan, paggising ko po mga minamahal, umaga na po, ako ay pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At doon mga minamahal, hindi na po ako minunalmal, at tunay nga po, hindi ko po iniling na hindi na yan po alisin natin pinakamamahal sa aking pag-inom ng alak. Subalit mga minamahal, ako po mga minamahal ay nagpapasalamat dahil yan po inalis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po nagpapasalamat kung dati-dati mga minamahal, mga ganitong pagkakataon, mga ganitong panahon mga minamahal, ang iyong balingkod, Biyernes, Sabado, Linggo, wala na po mga minamahal sa aming tahanan. Bagamat tuloy nga Biyernes, wala rin po kami sa aming tahanan, wala po sa pagkatong linggo, subalit mga minamahal, kapiling ko po kayo, kapiling ko po yung aking pamilya mga minamahal, nagpupuri naman po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung dati-dati inuman dito, inuman doon, subalit ngayon, mga kulayos, nagpapasalamat mga minamahal, magmula nung makilala ko ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, bagamat mga minamahal, tuloy nga po kung dati-dati lasing sa alak yung balikod, pero ngayon, mga minamahal, tuloy nga po, nilasing ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tuloy po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal, sa mga pagpapala po niya dati-dati mga patutuon, hindi po nakikinig mga minamahal. Subalit kami rin po nagkaroon ng patutuon mga minamahal, sa patuloy na paglilingkod mga minamahal, dahil yung aking beloved wife, nung tinubuan po siya na magkabilang breast ng bukol mga minamahal, subalit yan sa bunga ng pangalangan ng ating beloved Evangelist Willis Wada Almeida mga minamahal, yan po pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung aking beloved daughter mga minamahal, punong-puno po yan ng galis mula ulo hanggang paa mga minamahal, umabot po mga minamahal na kung sa anong uri ng langis aming pinapahid, dahil hindi na po kaya mga minamahal, dermatologist mga minamahal, nagpunta po kami sa mga iba't ibang doktor, mga klinik mga minamahal, subalit walang kagalingan, pabalik-balik lang po mga minamahal, subalit mga minamahal, nung sila po nakadalo rito at autismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dito po mismo sa Jesus Rural Crusade International Ministry, dito po mga San Carlos Audios mga minamahal, nung siya po ibautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, yung aking beloved daughter na mga minamahal, yan po pinagaling na lubusan, nilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya abis po ako magpapasalamat mga minamahal, at tuloy nga po pinapasalamatan ko rin po ating pinakamamahal po yung side, dahil po last week mga minamahal, at tuloy nga po kung naalala niyo po mga minamahal, ako nagpatutuo, wala na po akong boses doon, subalit yung mga pagkakataon noon, umaga pa lang, wala na akong boses, subalit pagdating ko rito, dahil nalaman ko mga ako magpatutuo mga minamahal, nalalangin lang po ako, nagkaroon po ako ng boss, na i-deliver po ko po yung aking testimony, at pag-uwi ko po mga minamahal na linggo, tunay nga po mga minamahal, ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamahal, dahil magaling na po mga minamahal. Subalit mga minamahal, pagdating ko ng Martes, doon na po nagsimula mga minamahal, nanginginig na po aking katawan, na nilalagnat mga minamahal, na talagang grabe, mga minamahal ang pagkatrangkas. Subalit wala po kaming ginawa, wala po ko ibang magawa. Dahil mga minamahal, tuloy nga po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal, sa mga ng papuri mga minamahal, binabalikan ko po yung mga live na papuri. Alam niyo po mga minamahal, ngayon po yung abal lingkod, ako pinagaling na rin po lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ako po yan, dati-rati mga minamahal, sa aming pagdalo, wala po kayong masakyan mga minamahal, subalit kayo po pinagkalooban mga minamahal ng ating pinakamamahal ng masakyan po sa pagdalo po niya mga minamahal, sa pagdalo ng gagawin mga minamahal. Kaya labis po ko nagpapasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal sa mga pala po niyang physical, pagpala financial at material, lalo higit sa mga paring spiritual, ang lahat po ng kapurihan. Pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy ang malakas na palakpak sa ating pinakamahal na Panginoon
Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother George Pigaong sa pinagpalang patotoo na yan. Hallelujah. Dati-rati siya mga minamahal ay sakristan sa dambuhalang relihiyon at pinagtataka niya mga minamahal. Hallelujah. Na mismo nakita niya na pagkatapos ng misa, na dyan yung pag-inom mga minamahal at instead na baguhin siya mga minamahal, naging talabak tuloy siya sa bisyo. Hallelujah. Nung nadako sa dako ng Pasig mga minamahal. Hallelujah. Nandyan yung grabe na po kapanginginom mga minamahal at naging basagulero na. Hallelujah. At nariyan labas-pasok sa kulungan mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na may kapatid tayo mga minamahal na wala pong sawang nag-share sa Kanya na Brad, may pag-asa pang baguhin ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ikaw ay pagpalain, baguhin na yung masamang pag-ugali sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved sister Neida Bakuyag. At kindly po, maghanda po ang ating beloved youth and single choir. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dubling paggalang at pagbati po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus at sa di natin malilimutan ang mga turo-taral ng ating beloved Pastor Wildish Almeda at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga kapatiran, sa inyong mga kapatiran at sa mga bisita po ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil sa karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po mga minamahal. At tunay po mga minamahal, noon po talagang napakahirap ko rin akayin sa ganitong gawain, napakatigas din po ng aking puso at talagang binabaliwala ko lamang po ito mga minamahal hanggang sa yung aking mahal kong anak nagkaroon ng karamdaman po mga minamahal. Hanggang sa dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal, sa dako po ng San Lazaro Hospital. Mga espesyalistang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak, ngunit wala pong kagalingan. Ito po yung pansamantalang kagalingan lamang po ang natamo ng aking beloved kong anak. At sa lahat ng mga itinuro po sa akin po, mga minamahal, upang gumaling ang aking mahal kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal. At isang araw po mga minamahal, na naalala ko po ang isang kapatiran po na walang sawa pong nagbahagi po sa akin noon. Alam niyo po mga minamahal, ansan po mga minamahal na wala na po talaga akong magawa dahil hopeless na po ako. Kaya lumapit po ako sa isang kapatiran po mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, araw ng linggo po yun mga minamahal na sila po ay dadalo po sa banal na gawain sa dako po ng Marikina. At alam niyo mga minamahal, yung araw na yun, sumama po ako mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po yung unang araw na dalo ko po, tunay po mga minamahal. Hallelujah. Ang kanyang mga binabahagi noon ay totoo talaga. Dito ko po mga minamahal. Nasaksiyan po mga minamahal sa mga kapatiran po mga minamahal na nagpapatotoo po mga minamahal na dito sa gawain ito po talagang anumang klaseng karamdaman ay kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Amen. Dahil sa narinig kong patotoo po mga minamahal na ang cancer po mga minamahal at tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal. Nung sila po ay dumalo po sa banal na gawain ito po at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging ang kitong po mga minamahal, tunay po na
Doon po ako namangha po sa lahat ng mga patotoo mga narinig ko po, mga minamahal. At sa aking pakikinig ng mga patotoo, ako po ay nagkaroon ng pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, ng pagkatapos ng banal na gawain, ako po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tinanggap ko po bilang Diyos at Hari ng aking buhay at tagapagligtas. Alam niyo po, mga minamahal, tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpatuloy po ako na dumalo ng 3 beses isang linggo po sa banal na gawain ito. At tunay po, mga minamahal, hallelujah, sa bungang panalangin po ng ating Pastor Willis Almeida, yung karamdaman ng aking malapad kong anak na punong-puno ng galis, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At gayon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoong Jesus taon 2004 po. Nung ako po ay nakunan po, mga minamahal, at nag-bleeding po ako ng 1 linggo. Ang pitos po, mga minamahal, ay bulok na po sa aking sinampupunan. Alam niyo po, ang ginawa ko lang po, mga minamahal, nagpurit, nanalangin, nagsisi sa lahat ng aking mga pagkukulang. Hindi po ako nagpapunta sa hospital po, mga minamahal. Tunay po ang ating Diyos po ay buhay. Hallelujah, praise the Lord. Sa bungad panalangin po ng ating Pastor Willis Almeida, alam niyo po yung pitos po, mga minamahal, na bulok na po sa akin sa napupunan. Ito po ay pinalabas ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. At kaya din po, nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na totoo ang pagbibigay. Jesus po talaga ng pagpapala. Amen. Alam niyo, mga minamahal, noon, di ko po talaga inasa. Dati po, mga minamahal, nakikitir lamang po kami sa aking malabad ate po, mga minamahal, dahil wala po kaming tahanan. Hallelujah. Dahil sa pagbibigay ng ikapudandog po, mga minamahal, maliit man o malaki, binibigay ko po ito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po nagtagal po, mga minamahal. Hallelujah. Pinagkalooban po kami na sarili naming tahanan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Gayon din po, dati po, mga minamahal, naranasan po namin yung maglakad noon po, maliliit pa po yung aking mga anak. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, sa patuloy sa pagbibigay. Hallelujah. Tunay po na kinahabagan kami ng mahal na Panginoong Jesus. Binigyan po kami ng sarili naming service po patungo sa banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, salamatan ko rin po ang mahal na Panginoon. Nito lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Dahil po nang nakaraan pong linggo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nakaramdam po ng sakit ng aking likod na talagang grabe po, mga minamahal. Umabot po ng halos 1 linggo po ito, mga minamahal, na naramdaman ko po ito, mga minamahal. At sa tuwing na lang ako'y may gagawin po, mga minamahal, o isasampay, sumasakit po ito, mga minamahal. At nandiyan po, mga minamahal, nitong overnight po, mga minamahal, hallelujah. Gusto ko sana po itong ipahilot po, mga minamahal, ipatingin po, mga minamahal. Baka nagkaroon po ako ng yung pilay po, mga minamahal, hallelujah. Ngunit hindi po kalooban ng malapay ng isa, sapagkat yung ating manghilot po, mga minamahal, pagod na po, mga minamahal, hallelujah. At alam niyo po, mga minamahal, dahil ako po, mga minamahal, naka-stayin po dito, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hidiling ko na lang sa mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nasabi ko, mahal na Panginoong Jesus, pagalingin mo na lang ako, sabi ko. Hindi na po ako magpapahilot, sabi ko po, mga minamahal, nananampalataya ako sa inyo, sabi ko po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, nung pagdating po ng Sabado ng gabi po, mga minamahal, nung ako po ay hihiga na po ako, mga minamahal, matulog na po ng gabi po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko,
Yung aking likod na sobrang sakit na naramdaman ko nung nakaraan po, mga minamahal. Sabi ko, wala na akong nararamdaman, hallelujah. Wala nang sakit. Kaya sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, narito ako sa inyong harapan, nagpapasalamat na ako po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala na pinagkakaloob niya po sa amin, at pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoong Jesus na sa kanyang kahabagan hindi man ako karapat-dapat. Hallelujah. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, ginagamit po ako bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, ating beloved Sister Nida Bakuyag, sa pinagpalang patuto na yan. Wala kaming ibang ginagawa dito, mga minamahal, sa kapakanan po ng mga baguhan, ating mga bisita. Dito, mga minamahal, hindi binabawal ang gamot. Ngunit, kung mayroon kang 100% pananampalataya, kapag tinanggap po si Kristo bilang Diyos at Hari na iyong buhay, dumalo ka 3 times a week sa banal na gawain na pinakamahal na Panginoon. Pagdating mo dito, maging sa ating mga tahanan, patuloy tayo magpupuri, magpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Isang tiyak na bagay, lahat ng ating mga karamdaman, lahat ng ating mga problema, ito po ay pagkaloob sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo, mga minamahal, habang naghanda po ang ating beloved youth and single choir. Tayo po ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. I was sinking deep in sin, far from a peaceful shore, very deathless stand with me, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry, from the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. All my hearts to Him I give, ever to Him I plead. In His blessed presence sweet, ever His praises sing. Love so mighty and so true, where is my soul's best song? Faithful, loving service to you belongs. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. I want to tell you what a love lifted me, what a love lifted me, when there's nothing else could help. Love lifted me. Praise the Lord. Glory to God. Manatili po tayong nakatayo, mga minamahal, at sabayan natin ang ating mga beloved choir sa papuring awitin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Beloved brethren, let's all welcome the beloved youth and singles choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord. Minsanan, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Don't go, but you where he's brought you from.
Praise the Lord. Praise the Lord. Come and see what God has done. Yes, praise the Lord. Nowhere, the story of amazing love, the light of the world, given for us. Praise the Lord. To suffer, born to save, born to raise us from the grave. Christ the everlasting Lord, He shall reign forevermore. Come and see what God has done. Amen. Praise the Lord. The story of amazing love, Yes, the amen. light of the world, given for us. Yes, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved youth and single square. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Romeo Cachillar at kaili po maghanda po ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patutuo, ating beloved sister Norma Binluan. Pakinggan po natin siya mga minamahal kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay nauugo lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At dobling paggalang po sa ating minamahal, ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. At hindi malilimutan at mga kanilang turot aral. Hallelujah. Minamahal, nagkagalang-galang na mahal Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Maging sa ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganoon rin po ang aking pagbati sa beloved Almeida children. Hallelujah. Praise the Lord. At sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng mapagpalang tanghali na po sa ating lahat. Mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa ginintoang pagkakataon muli na maipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na saganang aking mga minamahal. Hindi ko mabago ang aking buhay. Mga minamahal ay alipin po ng bisyo, alipin po ng hallelujah, karamdaman, hallelujah, praise the Lord, nagawa po ng kaaway, hallelujah. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga bisyo na yan, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko hallelujah, maalis sa aking buhay, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, nung siya ay aking tanggapin na Diyos at Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ng bisyo na yan, karamdaman, hallelujah, yan po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Sa iriwahin ko lamang po, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus, himala, mga minamahal, na nasaksihan po ng aking mga mata, hallelujah, praise the Lord, na sa aking beloved pinsan po ng aking beloved mahal na asawa po, mga minamahal, niya po ay may karamdaman, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal, siya po ay anak kumatos, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ay siya po ay na-hospital, hallelujah, praise the Lord, na yan po, mga minamahal, wala siyang malay, mga minamahal, para siyang bangkay na patay, mga buhay, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, dyan po sa dako ng AIS Hospital, dyan sa Kalasyaw, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, wala pong magawa mga doktor, mga minamahal, ayan po, mga minamahal, ay nilabas na po ng ospital na ganun pa rin ang kanyang karamdaman, ganun pa rin ang sitwasyon niya, mga minamahal, na wala pa rin po ang kanyang kagalingan sa kanyang sarili, mga minamahal. Nandiyan pa rin po, mga minamahal, siya pa rin po ay kumatos, mga minamahal. Napakalaki na po ang kanilang gastos, subalit, mga minamahal, 500,000 na po, mga minamahal, wala pa rin kagalingan, walang kwenta ang pera, mga minamahal, kung hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, nang siya na po ay umuwi at sa kanilang bahay, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, ang aking beloved wife, na nandyan po ang nag-share kami, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At kami po ay humingi ng backup prayer sa manggagawa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na siya po ay panalangin, hallelujah, praise the Lord. At mga minamahal, ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po ay pinuntahan po ng manggagawa sa kanilang tahanan, mga minamahal, upang siya po ay ilihan, ipanalangin, mga minamahal. Sila po ay pumupunta sa kanilang bahay, mga minamahal, ng 3 times a week, mga minamahal. At doon na rin po sila nagba-Bible study, mga minamahal, sa kanilang bahay. Hallelujah, praise the Lord. At hallelujah, na nandyan po, mga minamahal, ang kanilang beloved magulang, mga minamahal, at beloved na anak, mga minamahal,
hallelujah, praise the Lord, sila po ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, subalit ang aming beloved pinsan na may karamdaman, hindi po siya makatanggap, mga minamahal, kasi po bedridden po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya't ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa, hallelujah, sa ilang buwan niya, mga minamahal, sa ospital. Hallelujah, praise the Lord, na walang kagalingan, mga minamahal, nung siya ay maipanalangin, mga minamahal, at mailihan sa 3 times a week, mga minamahal, sa araw-araw. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ay, hallelujah, praise the Lord, 2 weeks po, mga minamahal, ay nandyan po, mga minamahal, ang katugunan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na igalaw po niya ang kanyang paa. Hallelujah, praise the Lord. Sa unat panalangin na ating minamahal, na kagalang-galang na mahal Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hanggang siya po ay 3 weeks, mga minamahal, nandyan po ang walang sawa, walang tigil na himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Na siya po ang mga minamahal, unti-unti pong nakakabangon, mga minamahal. Hallelujah, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Na hanggang siya po ay mga minamahal, nakaupo na po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At nagdaos po ng mini crusade, mga minamahal, sa dako ng mini crusade sa barangay, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po, mga minamahal, na siya po ay maimbintahan, mga minamahal, para po ay siya ay makatanggap sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit, mga minamahal, ay nandyan po ang mga gawa ng kaaway, mga minamahal, ginagamit po ang kanyang beloved husband, pamilya, mga minamahal, na para po ay siya hindi mabautismuhan. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan po ay hindi niya hinayaan, mahadlangan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Siya po ay dumako, mga minamahal, sa mini crusade na mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na dinaos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. At siya ay tumanggap, mga minamahal. Tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pumunta po siya sa mini crusade na yun, mga minamahal, na hindi po siya makalakad, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na may ano po siya, mga minamahal, tungkod po, mga minamahal. Hallelujah. At nung yun na po, mga minamahal, mabautismo na po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Doon ko nakita ang ating himala ng ating pinakamamahal, Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Instant po siya, mga minamahal, na pinalagad ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nakamtam niya, mga minamahal, ang kagalingan, mga minamahal, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang panalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah, praise the Lord. Ganun kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Maging sariwain ko lang din po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung kami rin po ay may counter ng disgrasya, mga minamahal, dyan po sa Mamarlaw, mga minamahal, dito po sa may Sipnas. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, na kami po ay papunta po ng gawain dito sa San Carlos Outreach, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na overnight po, mga minamahal, na hindi po namin inaasahan, mga minamahal, ay may biglang tumawid na aso, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ang aming takbo, mga minamahal, ay nasa 50 or 60, mga minamahal. Hallelujah. Na nandyan po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May isang propeta, hallelujah, nagturo kung paano tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa oras ng kagipitan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya't ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na yan po, mga minamahal, nung pagkatumba namin, mga minamahal, sa motor. Hallelujah, praise the Lord. Wala kaming nasambit, kundi hallelujah, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Yan po, mga minamahal, ay nakatayo po kaming tatlo ng aking beloved wife and beloved son, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, bilang tao, mga minamahal, nung nakita po namin ang aming beloved son, mga minamahal, ay siya po, mga minamahal, ay nakayuko, mga minamahal, sa kalsada po, mga minamahal. Hindi po siya gumagalaw, mga minamahal. Akala po namin ng aking beloved wife kung ano na po ang nangyari sa kanya. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya din po, mga minamahal, ay nagsasambit ng hallelujah in Jesus' name. Hallelujah in Jesus' name. Sabay kami, mga minamahal, ay pinatayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah.
puro gasgas lamang po mga minamahal. Subalit ang mga ibang nadidisgrasya mga minamahal ay yan po bali-bali ang kanilang mga buto. Subalit andyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nag-ingat sa amin mga minamahal. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Mula sa maliit na pagpapalang pinansyal, material, pisikal, higit sa pagpapalang espiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat, tayo nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord! Ibigay ang pinakamalakas na palakpak para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved brother Romeo Cachillar sa pinagpalang patotoo na yan. Walang ibang tinatawagan dito mga minamahal, kundi ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya kapag tayo ay narito mga minamahal, ibigay natin ang ating 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano mang problemang mayroon ka, ano mang karamdamang mayroon ka, ano mang kahilingan na mayroon ka, ibulong mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ipikit mo ang iyong mata, lumuhod ka, itaas mo ang iyong kamay. Hallelujah! Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kahit na kami mga minamahal ay sinasabihan ng aning-aning na, bakit dalo kayo ng dalo dyan? Pero hindi nila alam, hindi kami magtatagal dito kung hindi totoo at buhay ang Diyos namin pinaglilingkuran. Hallelujah! Sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Hallelujah! Dahil po Christmas Thanksgiving po na ating Umingan Outreach po ngayon mga minamahal. Kaya after po nating banal na gawain dito, hallelujah, mga instrumentalist at ibang mga choir members, mga pastoral workers ay makiisa po doon mga minamahal. Hallelujah sa Christmas Thanksgiving sa outreach ng Umingan Outreach mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo at ating na po tinatawagan ang huling magpahayag ng kanilang buhay na patotoo, ating beloved sister Norma Benluan, at kindly po maghanda po ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus the po Lord. lamang. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy A. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved children and workers, and visitors. Ako po yung nagpupuring nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nabigyan po ako ng pagkakataon po na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na ako po halos nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Naway ko po yan. Sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na ganito magsuot ng mahaba, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman din po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay po, pinagkalob niyo po ang kapayapaan sa puso't isipan. Amen. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binihisan niya rin po ako ng may kabanal na pananamit, di lang po pananamit, pati pananalita po. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding po na halos talaga, hindi na po ako makatayo. Talagang tiyan, lupay-pay po ako dahil talagang napakababa po ang aking dugo po dahil
ilang buwan po yan na hindi ko po sinasabi na ako po nag-bleeding po. Takot na takot po ako sasabihin. Tinatago ko po yan nung dumating na sa punto na talagang andyan po na talagang wala na po akong dugo, talagang napakababa na po, talagang dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po yun ko po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Napagaman, andyan po ang mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang dyan po na ako po talagang in-examine po, talagang chinik up, inobserbahan dahil ang sabi po ng doktor, dahil ako po niraspa po, alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, mayroon pong sumama po na bukol po na talagang napakalaki po. Alam niyo po, nung pinakita po sa akin, talagang napakatigas po na talagang bukol. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ang sakit mo ay tumor sa matris. Sabi po ng doktor, alam niyo po talagang nandyan na talagang ang doktor po talagang ginawa ng lahat ng kaparaanan po. Talagang wala po akong kagalingan hanggang patuloy po yan na ako po in-examine, in-obserbahan. Sabi po ng doktor, dahil mayroon pa daw po na, marami pa daw po na bukol. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Alam niyo po, sa patuloy po yan na ako pa in-examine, in-obserbahan. Alam niyo po, no, pagkasabi po na cancer sa matris, takot na takot po ako. Sabi ko po sa aking bilabad ate, sabi ko po, ang sakit ko ay cancer sa matris. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, dahil marami pong gamot na ibinigay, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk po dahil sabi ko po sa aking bilabad ate, talagang sabi ko po, pag mamamatay po ako, sabi ko po sa aking bilabad ate, dahil malilit pa po ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, nung pinasyalan po ako doon sa bahay po namin, nandun nga po ako, halos ayaw ko pong nakahiga lang po ako dahil takot na takot po ako. Pero nagnanalangin po ako, nadugtungan po ang aking buhay. Alam niyo po, sabi po ng aking bilabad ate, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi po ng aking bilabad ate, sabi ko po sa kanya, ate, sa kalagayan ko ito, sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po sa kanya, basta sumama ka. Sabi ko po sa kanya, pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon dahil hindi ko po kaya. Sabi ko po, basta sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po ang sumama po sa aking bilabad ate. Alam niyo po, pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, dahil nakasabay po ako, nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Amen. Praise the Lord. Po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa unang panalangin po na ating bilabad Pastor Will Estrada Almeida, kabalikan po ng ating bilabad Mamang Gagawa, sa habagan po na
ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa year 1998 na yan, nandito po ako na talagang pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya sa mga baguhan po, magpatuloy lang po tayo sa paglilingkod. Dahil po talagang dyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po talagang great physician po. Siya po ang magpapagaling po sa atin. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noon baguhan po ako talagang ang aming bahay talagang butas-butas po yan dahil ang aming bubong kawayan po, ang aming pawid po, yung lupa po, ang sahid po namin, kasya lang po kami, ang aking mga apo, humihiga lang po sa yung kama lang po ng kawayan. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Talagang nagpatuloy po ako, kahit isang gamit, wala po kami. Kahit gripo po yan, wala. Talagang napakahirap po ang aking buhay dahil pag ang aking hanap buhay nagtitinda lamang po dyan po sa palengke. Ang paninda ko po kinukuha po ko po sa aking bilabad ate. Pag nakatinda po ako, yung lamang po ang pambili po ng aming pagkain kaya hindi ko po mapagawa yung aming bahay. Hindi ko po yun tinignan. Naglalakad po kami noon. Wala po kaming sasakyan. Nilalagad po namin yung highway dahil nasa boundary po kami ng nagsahing tandok papunta sa dito sa pastoral. Alam niyo po, nilalakad ko po yan. Hindi po ako talagang tumigil po, talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Alam niyo po, ngayon po, sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa panalangin po ng ating beloved mga kabalik, ating beloved pastor, alam niyo po, ang aming bahay po ngayon po, hindi na po kami nababasa, bato na po, talagang naayos na rin po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling sasakyan. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak na yan na talagang siya po nandun po sa dako po ng Jordan po. Talagang andyan sa tagal na po. Yun lamang po nangyari po sa kanya dahil yung amo niya po na matanda, wala na po, patay na po. Yung kasama po yung anak po, dalawa lang po sila doon sa bahay dahil yung mga anak pa pong iba may kanyang pamilya po. Alam niyo po, ang aking anak na yan halos ayaw pong pauwiin. Talagang hinord niya po ang kanyang passport po, pati sweldo po niya po, 4 na buwan po yan na talagang hindi po yan binigay. Pero nagpatuloy lang po ako sa paglilingkod, nagpa-prayer po ako dito sa pastoral. Alam niyo po, sa 4 months po yan na hindi binigay po ang sweldo po ng aking anak dahil ayaw pong palabasin kahit dyan sa town po nila dahil malapit lang po siya sa town. Ayaw pong palabasin, talagang ikunulong po sa bahay. Alam niyo po, hindi po ako nawalan ng pag-asa dahil ang pag-asa po natin ay ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa 4 months po yan, hindi po kami pinabayaan na talagang piniprovide po ang pang-araw-araw naming pangangailangan. Tarang dumadalo po ako 3 beses po. Alam niyo po, sa kahabagan po, ang aking anak na yan, talagang siya po talagang nahipo. Ang kanyang amo po talagang pinauwi po dito sa Pilipinas po. Nakauwi po siya, naligtas, nakarating. Pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya nandito po siya po, kasama po namin na dumadalo po. Kay maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung nakaraan araw po, ang aking anak po na bunso po, na talagang siya po yung nakasagi po, nakadumpo po ng single po na motor. Alam niyo po, nung talagang nasagi niya po, natumba po, tapos lumabas na po, hindi po binalikan. Pero yung pala, yung kasunod po,
police po na ano po sila, police patrol po sila. Andun po na sabi niya po sa aking anak, nakadumbo ka, nakasaki ka. Sabi po, hindi, sabi niya. Pero yung anak niya nakasama niya, opo, papa, nasagi mo yung motor kaya natumba po siya. Alam niyo po, hindi po paalisin po ang aking anak. Alam niyo po, nung hinihintay po, dahil yung nakasingle po, hindi na po talagang wala na po, hindi po nagsampa nun kaso po, talagang hindi po nagpa-blatter pa yung mga polis na kasama po ng aking anak. Andun po sila hinihintay. Salamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sa aking anak na yan. Hindi po siya nakulong, hindi po pinablatter. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Iningatan din po ang aking anak na yan na nakasagi po. Kaya maraming salamat sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating beloved Sister Norma Binluan sa pinagpalang patutuo na yan. 1998 mga minamahal, mayroon po siyang cancer sa matris. Ngunit sabi ng kanyang beloved ate, sumama ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Manampalataya ka. Ang Diyos na namin pinaglilingkuran doon ay buhay at totoo. Diyos na great physician. Ginawa niya ito mga minamahal. After na ating banal na gawain, tinanggap niya si Kristo bilang Diyos at Hari ng kanyang buhay. Hallelujah. Ngayon mga minamahal, supposed to be 1998, wala nating mahal na kapatid. Ngunit totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito mga minamahal. Hallelujah. 27 years na mga minamahal. Hallelujah. Kinahabagan siya kasama nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya walang lugi sa ating paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At dito po natatapos ang ating mga testimony portion mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At inanyayahan ko po ngayon mga minamahal at tumayo. Tayo po'y magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon habang naghanda ating mga beloved choir. Tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ko'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man, ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Manatili po tayo nakatayo mga minamahal at ating sabayan ang mga papuring awitin sa ating mga beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome Jesus Finest Generation Choir, San Carlos City Outreach, Pangasinan. Praise the Lord.
I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak in all I can only only imagine when the day comes when I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you may still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. Hallelujah. What it will be Hallelujah. like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine.
surrounded by your glory. What will my heart feel? Like this for you, Jesus. Having all of your pieces. When I stand in your presence, to my knees will I fall. When I say hallelujah, will I be able to speak at all? I can only imagine surrounded, surrounded by your glory. Where will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? I know you'll be still. Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I say hallelujah? Will I be able to speak it out? I can only imagine. I can only surrounded by your glory. What will my heart feel? When I dance for you, Jesus? I know you'll be still. When I stand in your presence, or to my knees will I fall? Will I say hallelujah? Will I be able to speak it out? I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory. What will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? I know you'll be still. Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine what they think of when I find myself standing in the sun. I can only imagine what no I will do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory. What will my heart feel? When I dance for you, Jesus? I know you'll be still. When I stand in your presence, and to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only surrounded by your glory. What will my
Puri ka ating mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa huling awitin ng ating mga kagalaban choir, tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Samantalahin natin ang dakilang pagkataong ito ng Diyos ay kumikilos sa ating kalagitnaan. Ang Diyos ay nasa ating tabi. Ang Diyos, tayo po inaaliw sa mga sandaling ito. Tayo pong lahat ay magkaisang manalangin. Dakilat mapagpalang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, mahal na Panginoong Jesus. Sa aming huling awitin, O Diyos, kami po humingi na yung habag, mahal na Panginoong tiklop tuhod, mahal na Panginoon, kami nagsusumama, mahal na Panginoon, huwag mong ikiling yung pandinig, mahal na Panginoon, patawarin bawat sa amin at sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon. Sa aming huling awitin, ipatama po, Diyos, ang iyong mahal na presensya. Sa bunga at dalangin po ng aming mga gulang sa iyo, ang beloved Pastor Luis Tato Albino, sa pangalan ni Jesus, we pray, amen, hallelujah. Hallelujah, worship you, God, hallelujah.
the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos. God bless you, beloved Jesus Finest Generation Choir, sa mga papuri inyo pong inaalay po sa ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord! Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa dakilang presensya ng ating mahal na Panginoon na Kanya pong ipinadama po sa ating kalagitnaan. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa ating pong mga bahagi ng ating pong banal gawain, na kung saan tayo po ay muling magkakaloob. Ito po ang ating pong tithes and love offering. Purihin natin ng Diyos. Ako po ay muling nagpapabon ng aking pong dakilang pagpupuri, pagpapasalamat, kadakilan, karangalan, kalulatian sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, ako po ay nagpapabon ng aking pong paggalang sa mga bunga at panalangin po ng ating mga beloved parents in the Lord, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Dir, at ganoon din po ang nagpapabot po ko ng pagbati sa mga Almeida family, Almeida children, sa kanila pong mga manugang at po, at ganoon din po ang pagbati ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanyang beloved daughter, Ate Vines Nier, at ganoon din po sa mga manggagawa, sa mga beloved kasama nating mga kapwa namin elder, sa mga kapwa kong mga manunugtog, sa mga awit, at ganoon din po sa ating mga kapatiran, datihan, baguhan, at maging po sa lahat po ng mga taga-subaybay sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Magandang hapon sa ating lahat, at ganoon din po sa ating mga baguhan na mga bisita. Purihin po ating mahal na Panginoon, at welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoong Hesus. At tayo po darako na po sa ating pong pagkakaloob. Ito pong ating pong ikasampung bahagi at handog, at aking pong ipapaliwanag po ng maiksi upang maunawaan sa kapakanan po nating lahat, at ganoon din po sa kapakanan po ng mga baguhan, at ganoon na rin po sa mga datihan na hindi pa rin po nakakaunawa sa mga bagay na ito. Ang pagbibigay at pagkakaloob, giving or offering, ito po ay ang spiritual meaning. Ito po ay nagsisimbolo ng ating katapatan, at higit sa lahat, ito ay nagsisimbolo ng ating pong pasasalamat sa Diyos. Ang pagbibigay, hindi lamang po itong pagtanggap, kundi po ito ang simbolo, ang talagang totoong meaning nito. Ito po ay nagsisimbolo ng ating pong pasasalamat at ating katapatan, dahil tayo po ay umiibig sa ating mahal na Panginoong Diyos na buhay. Dahil nga po tayo umiibig, ang sabi ng banal na kasulatan, kung ako inyong iniibig, ay susundin ninyong aking mga utos. Ito po ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang malalim na kahulugan po ng pagbibigay, ito po ay dahil po sa ating katapatan sa ating dakilang Diyos. Ito po ay nagbubunga ng kasaganaan. Magbubunga po ito ng sagana, hindi lamang po ito sa ating pong paglilingkod sa Diyos, kundi po sa pamamagitan po ng ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, tayo po sa pasasaganain ng ating pinakamamahal na Panginoon, materially, physically, at spiritually. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat po ng ikatlong Juan, ang talata po, ang kapitulo ay 1, ay talata ay Diyos. Basahin po natin sa English. I wish above all things that may you prosper and be in good health, even as your soul prospereth. Yung ibig sabihin mga naman, all things that may you prosper. Ang ibig sabihin ng prosper, mga minamahal ko,
Ito po ay sagana, pasasaganain tayo ng mahal na Panginoon. Ano po ang connection nito sa ating buhay, mga kapatid, sa pagbibigay na ito? Ano bang connection nito? Ang connection po natin, mga minamahal, sa ating mahal na Panginoon, ito pong inuutos ng Diyos. Ito po ay nakakonek po sa ating buong buhay bilang mga anak ng ating mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng mahal na Panginoon ng magandang trabaho. Binigyan tayo ng Diyos ng pinagpagpapalang mga negosyo. Binigyan tayo ng mahal na Panginoon ng magandang kalusugan. Yung ating pong spiritual growth, binigyan tayo ng mahal na Panginoon. Tayo po ngayon ay lumalago sa ating pong pananampalataya. Ito ang pangako ng Diyos na tayo po'y pasasaganain sa ating pong buhay bilang mga mananampalataya. Sapagkat ang Diyos, ang sabi ng mahal na Panginoon, dito po sa aklat ng Hagay, silver and gold is mine. Aklat po ng Hagay, ang kabanata 2:8-9. Silver and gold is mine. Pag-ari ng Diyos lahat. Lahat ng mga kayamanan sa mundong ito, pag-ari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala pong imposible sa ating dakilang Diyos. Kung ihulog sa atin ang pagpapala, kung tayo po ay susunod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbibigay, mga kapatid, bago po ito inimpos, bago po ito naging batas, mga kapatid, sa panahon po ni Adan at Eva, si Abel at si Cain, sila po yung nagbigay, nagkaloob ng kanilang mga matatabang si Abel nagkaloob po ng kanya pong matabang mga alaga. At ganun din po, mga kapatid ko, naghandog din po si Cain. At tunay po na nandoon po yung tinatawag na pagpapala. Pinagpala po si Abel dahil po sa kanya pong matatabang alaga, iyo po inandog at inalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. At si Cain, yung kanya pong mga inaning mga bunga na kanyang pananim, yung pong mga tira-tira, yung mga reject, yung pong kanya pong ibinigay. Nalugod ba ang Diyos? Hindi po nalugod ang Diyos. Ang Diyos ay nalugod doon kay Abel, sapagkat nagbigay po siya ng sagana. Puri nating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi ng Malakias 3:10, bubuksan ng mahal na Panginoon ang durawangan sa langit upang ihulog sa atin ang pagpapalang walang silid. Ibig sabihin, walang silid na kalalagyan, mga kapatid. Marami po ang nagtatanong, bakit daw po tayo nagbibigay pa? Bakit, ano bang, saan ba daw galing ang kautosan? Alam niyo, mahal kapatid, ang kautosan ito ay galing mismo sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay sinusunod na po ng mga unang mananampalataya, mga Kristiyano, sa panahon po ng ating amang Abraham. Bilang pasasalamat, nagkakaloob, naghahandog po sila kay Jacob, kay Moses. Yung po mga Israelita, nung panahon, mga minamahal, sila po ay nagbibigay ng kanilang mga tithes and love offering, bunga po ng kanilang mga pananim. So sa panahon natin, mga kapatid, napakahirap magbitaw pagdating sa pera. Tandaan po natin, mga kapatid, pag pinag-uusapan po ang pera, napakahirap magbitaw. Ang sabi ng Banal na Kasulatan, huwag po natin ibigin ang salapi. Sabi ng Banal na Kasulatan dito sa unang Timoteo, sa this, the love of money is the root of all sorts of evil. Ugat ng lahat ng klase ng kasamaan, mga kapatid ko. So, napakahirap talaga, mga kapatid, pagdating sa pera, pagdating sa pagbibigay. Marami na po ang umaayaw, marami na po ang di nakikinig. Bakit po?
Yung pinag-aralan natin ng overnight, mga kapatid, kung tayo po yung mga anak ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, 10 utos ng ating dakilang Diyos, 9 lang yung nasunod natin, yung isa, hindi natin sinunod. Halimbawa, ang pagbibigay, hindi natin pong sinunod. Yung 10 utos, 9 lang ating sununod. Para po tayong namimili kung ano po ang dapat nating sundin. Kinakailangan, hindi po 99% lamang, mga kapatid, kundi po ang utos ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po umakyat, magmana ng buhay na walang hanggan, 100%. 99%, may 1% na natira, hindi mo sinunod. Hindi buo yung paglilingkod mo sa Diyos, mga kapatid. Ang sinabi ng mahal na Panginoon, 100% kailangan buo ang ating pong paglilingkod, buo ang ating pananampalataya, buo ang ating pagtitiwala, buo ang ating pagtupad, purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ginagamit po ang pera, hindi po iniibig. Magsabi ng Amen. Amen! Purihin natin dakilang Diyos. Ang trabaho ng pera ginagamit, hindi po iniibig. Yan po ang sabi ng banal na kasulatan sa Timoteo. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ang pinaka-highlights po ng ating pong pagpapaliwanag. Ito ang saklat po ng Levitico, Kapitulo 27, ang talata po 30. Ang lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, magiging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. Tingnan niyo, mga kapatid, magiging banal ang lahat po ng bunga sa ating mga pananim. Tayo po ay umani sa ating mga palayan, 10 kaban, halimbawa. Automatic po yan, ang ating pong tithes, ang ating pong kasampung bahagi dyan, mga kapatid, ay 1 sako. Subalit, doon po sa natitirang 9 na sako, mga kapatid, hindi pa tayo nagbibigay. Isinasauli lang po natin sa ating mahal na Panginoon yung 1 sako. 10 sako, sinauli natin 1 sako. Isinasauli lang natin ang 1 sako sa ating mahal na Panginoon. Wala pa tayong ibinibigay. Anong sabi ng banal na kasulatan? Tayo lang po ay katiwala ng ating dakilang Diyos sa mga pagpapala na yan. Wala po tayong karapatan. Isinasuuli po lang natin ang para sa mahal na Panginoon. At doon po sa 9 na sako, doon po tayo susubukin ng mahal na Panginoon. Doon po natin ibibigay yung ating pong love offering. Ibig sabihin ng love, mga kapatid, kusa mong ibibigay yan, wala kang alinlangan. Wala ka pong iisipin, mahal na Panginoon, ipagkakalob kito, mahal na Panginoon, bilang tanda ng aking pagsunod, bilang tanda ng aking pong pag-ibig dahil ako'y umiibig sa iyo. Ang sabi ng banal na kasulatan, ibubuhos ng ating mahal na Panginoon ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. Ibig sabihin, napakarami pong durungawan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung ang silid na kalalagyan, hindi po makakasya yung pagpapala kung tayo po ay susunod sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos, nakipagsubukan, mga kapatid. Subukin ninyo ako sa mga bagay na ito. Mismo ang Diyos, susubukin tayo. Sa mga bagay na ito, susubukin na ng mahal na Panginoon ang ating pong pananampalataya at aking ibubuhos, sabi na ating dakilang Diyos. Gaano po katotoo, mga minamahal, yung pong pagbuhos ng pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Marami na po, mga kapatid, ang mananampalataya. Ang Jesus Miracle Crusade, nagsimula 1975, ang ating beloved evangelist pastor, wala pong banyaga na sumusuporta ng Jesus Miracle Crusade. Living by faith, tumayo po ating mahal na pastor. Pangangaral ng salita ng ating mahal na Panginoon, maging po sa pagbibigay. Ito po ay itinuro sa atin ang pagbibigay upang tayo lalo pong pagpalain, pasaganahin sa lahat ng oras, lahat ng bagay na ating pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tingnan niyo ang bunga. Tayo pong lahat ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ikaw, kayo, tayo, pinagaling ng ating dakilang Diyos. Ating spiritual growth, pinalago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ating kalusugan,
pinahaba ng malapang nating mga buhay, pinagaling tayo ng ating dakilang Diyos, purihin ang malapang. Yan po ang pangako ng ating Panginoong kung tayo po ay susunod sa pagbibigay at ganoon din po sa pinag-utos ng ating mahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, sa mga sandaling ito, sa kapakanan po natin mga baguhan, ito po ay hindi po pangungulekta, panghihingi ng pera para pa sa pansarili namin, hindi po. Ito po ay ginagamit para sa malawaking gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, sa kagaganda, ikabubuti ng banal na iglesia at bahay-sambahan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ang iyo pong ibinibigay, ang iyo pinagkakalob, ito po lahat ay napupunta doon po sa kamalig na kung saan tayo po ay nakikinig, nagsisimba, at tayo po ay nakikinig na banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tutong banal na sambahan natin pinakamamahal na Panginoon. Anong sabi ng ikalawang Korinto, ang kabanatay 9, ang talatay 7, magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Iniibig ng mga Panginoon, no? Ang nagbibigay ng masaya. Hindi ibig sabihin dito ang magbigay ang bawat isa. Ibig sabihin, tayo pong lahat ay magkaloob, wala pong exempted dito mga kapatid, tayo pong lahat ay magbigay. Kung may pagpapala po tayo, ibigay po natin ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sa mga sandalong ito, ating pong ihanda, ating pong ipagkakaloob, tayo pong magbigay na masaya. Hawakan po natin, ating pong ibibigay sa mga sandaling ito at akin na pong tatawagan ang mananalangin po sa ating pagkakaloob, ating beloved elder, Brother Romy Benitez. Purihin po yung mga Panginoon.
Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan at pinakamahal ng Panginoon. At tayo po ay darako na po sa susunod na bahagi po ng ating pong balagawain. Ito po ang ating pakikinig na banal na salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo at akin na pong tinatawagan ating pinagpalang mga ngaral sa hapong ito. Ating beloved Elder, Mother Dio Rodriguez. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Jun Dumondon. And praise the Lord. Hallelujah. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal pang Jesus. Kami po nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah. Binigyan niyo po ng ginitong pagkakataon. Hallelujah. Upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako, mahal na Panginoon, sa mas tagumpay ng pag-MC, pag-awitan, mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo, sa himalang pagtugon mo sa kaniyong mga anak, mahal na Panginoon. Maraming salamat o Diyos. Salamat din, mahal na Panginoon, hallelujah, sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. Lalong higit, mahal na Panginoon, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, na patunay lamang, O Diyos, na kami hindi mo iniiwan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At mahal na Panginoon, kayo pinadako sa pag-aaral ng banal na salita, ngunit bago pang lahat, kayo pumili ng kapatawaran, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng kabanal-banalang dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming samot na langin, buksan ng bawat puso at isipan ng bawat isa, pangunawa, mahal na Panginoon, hallelujah. Lalo tigit ang iyong malingkod, hallelujah. Kibasahan lamang, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawarin niyo po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Ikaw maglagay ng mga salita na aking sasambitin sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Hallelujah, panghawakan ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang, hallelujah, panalangin, hallelujah, the earned prayer of our dearly beloved evangelist, Pastor Wildis Almeida, hallelujah. Amin sinasawahi lahat ng uri ng gawa ng kaaway, unbeliefs and doubts. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ako po'y nagpapaabot, hallelujah, na dobleng paggalang pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala ang turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Almeida at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Almeida at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at ganoon din sa kanilang mahal anak, Ate Vice, at ganoon din sa ating beloved elders, nating pong kapiling ngayon, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating beloved webcast viewers, maging sa mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah, talagang napapalapit na po ang Pasko, minamahal. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay lubos po tayong pinagpapala ng dakilang Diyos sapagkat ang ating kabilang church na ating mga nakakasama, manmahal, hallelujah, talagang nagdadaos ngayon ng Christmas Thanksgiving, manmahal, hallelujah. Kaya ating pong manmahal, baka mayroon pong may gustong humabol din, manmahal, maya manmahal. Tayo lubos sa pinagpala ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord, hallelujah. At tunay manmahal, hallelujah, atin na pong ihanda yung ating mga lapis, yung ating mga ballpen, at yung ating, lalo digit yung ating Biblia, manmahal. Tayo po'y mag-aaral, manmahal, ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, manmahal, kanina lamang po, manmahal, sa ating Sunday School, manmahal. Talagang tayo muli na pang-aralan, manmahal. Talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos na talagang tayo'y patuloy na itinutuwid, itinatama ng ating dakilang Diyos, hallelujah, sa ating mga patuloy na paglilingkod, manmahal. Sapagkat minsan talagang lalo naman mahal sa patuloy na pagtagal-tagal ng panahon, talagang dumarating, manmahal, yung
Minsan panghihimagod, minsan ang mga Kristiyano nababagot na minamahal, natatagalan na sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At ang tunay po minamahal, talagang napaka-importante minamahal na talagang hanggang sa pagsunod, maging sa pagganap ng kalooban ng dakilang Diyos, ay talagang dapat talagang ganapin lagi ng Kristiyano. At laging mapaalalahanan dapat ang Kristiyano. Kaya nga minamahal, nire-require talaga ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, na talagang huwag kalimutan minamahal, dumalo lagi minamahal, para ma-remind lagi minamahal ang mga anak ng Diyos minamahal. Kaya napakahalaga minamahal, lalo na po sa mga Sunday lamang po dumadalo, every Wednesday lamang po talagang dumalo na po talaga minamahal, upang lagi tayong ma-remind, mapaalalahanan lagi minamahal. Sapagkat hindi natin alam ang oras ni ang araw ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Anytime talaga magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. So dapat talaga ma-remind upang maituwid yung ating mga landasin minamahal, yung ating mga tinatahak na daan, baka mamaya tayo palihis na sa ating mga dinadaanan minamahal. Baka hindi na ito yung daan na tinutukoy ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, talagang dapat lamang minamahal, mapaalalahanan ng mga anak ng Diyos na talagang upang maganap minamahal, upang hindi masayang ang napakatagal na panahon ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Mahirap naman minamahal, naglingkod ka ng 20 years, 25 years, 30 years, 5 years, 3 years minamahal, yung iginugol mo napakaraming panahon na talagang noon talagang napakainit mo, grabe ang init mo, dumadalo ka 3 times a week. Nandun minamahal, talagang nagpupuri ka araw at gabi sa iyong tahanan, lagi ka nananalangin, nagtatapat ka ng pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Ngunit kapag dumadating, tumatagal ang panahon, talagang nandun minamahal, dumarating yung panghihina, at normal naman talaga yon. Kaya nga dapat laging huwag mawalay sa paningin ng dakilang Diyos. Ang solusyon maging sa mga problema, hindi solusyon ang paglayo sa dakilang Diyos. Ang pinakasolusyon talaga, manatilis at malalong magsumiksik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na minsan ito ang nagiging outlet ng iba minamahal, na kapag punong-puno na ng problema, ang ginagawa, dumadalang na tuloy dumalo. Lalong napapalayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maling-mali po yan minamahal. Dapat kung kailan tayo nagkukulang, kung kailan tayo nagkakamali, kung kailan tayo nanghihina, dapat mas lalo tayong magsumiksik sa ating dakilang Diyos. Sapagkat sa totoo lang, sa alinmang lugar dito sa sanlibutan ito, walang ibang ligtas, kundi sa kandungan lang ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Wala na tayong ibang pupuntahan pa, minamahal, kung nais nating maligtas, minamahal. Alam naman natin, minamahal, ang ating mga hinaharap, minamahal, kung saan mapupunta ang Kristiyano kapag hindi siya nagsinsirong naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Isang nakakalungkot lamang na bagay, minsan minamahal, kapag may Kristiyanong nakikita ka na hindi sinsirong naglilingkod sa Diyos. Para ba tila bagang ito'y, para bang naging laro-laro lang minamahal ang paglilingkod sa pinakamamahal na Panginoon. Para bang okay lang dumalo, okay lang na hindi, okay lang ganapin yan. Mga pinangangaral minamahal, lalo na pampaggamit, lalo na ng cellphone minamahal, lalo paglalaro na talagang ginagamit niya ng kaaway upang i-divert minamahal ang mga Kristiyano sa halip na pagpupuri, paglilingkod sa Diyos ay talagang nabababad sa cellphone minamahal. Ito ay talagang bagamat malimit na pangangaral na sinasabihan minamahal, ngunit patuloy pa rin ginagawa minamahal. Tignan natin yung napakanan ng kaaway minamahal na talagang ginagamit na hindi natin namamalayan. Minsan sa gabi minamahal, dapat nga minamahal, kapag ang Kristiyano talagang tapat na naglilingkod sa Diyos, dapat bago matulog, manalangin at nagpupuri. Maging sa umaga minamahal, hallelujah, dapat pagkagising na nanalangin at nagpupuri, araw-araw dapat ang Kristiyano minamahal. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Ngunit, kumusta ba minamahal? Lalo na po sa ating mga minamahal na kabataan. Ang kalimitan nakikita ko minamahal, hallelujah, minsan, halos ilang oras na nagse-cellphone sa gabi hanggat mamaya ang cellphone nakatulugan na minamahal. Ganon din sa umaga, pagkagising, sa halip na tignan, minamahal, hallelujah, iluhod ang tuhod, dumalangin at magpuri sa pinakamamahal na Panginoon, nandun minamahal, hallelujah, cellphone kaagad ang binubuksan, tinitignan kung may message o kung ano man. Isang napakahirap na bagay yung minamahal. Pag-aralan natin yan noong nakaraan ng preaching din natin, beloved ordained preacher, na talagang hindi lang ang Diyos-Diyosan na yung mga sinasabit sa dingding ang ating mga Diyos-Diyosan minamahal. Maging yung ating mga priorities in life. Yan ay nagsisilbing Diyos-Diyosan sa ating minamahal. Mga minamahal, ito'y hindi pananakit sa bawat isa.
Bagkus ito yung mga ginagamit ng pangangaral, minamahal, upang magising tayo, minamahal, sa katotohanan. Upang talagang maituwid yung ating inaantok na diwa sa ating paglilingkod. Na talagang nandun, minamahal, talagang minsan, minamahal, dahil nagluluwat pa ang pinakamamahal Panginoon dahil sa pag-ibig sa ating mga kababayan, minamahal, na talagang binibigyan sila ng pagkakataon upang makalapit pa sa dakilang Diyos. Kailan lamang po pinag-aralan natin, minamahal, na tayo on the 7th day na, minamahal. At 25 at mag-26 years na ang lumilipas, minamahal. Ngunit wala pa rin ang pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa grabing pag-ibig yan ng ating dakilang Diyos. Ngunit, minamahal, isang nakakatakot na bagay kapag tayo nadatnan sa mga bagay na ganyan, minamahal. Kumusta ang ating kahihinat na, minamahal? Kaya napakahirap po na bagay na talagang mabaliwala, minamahal. Dapat magsumikap ang bawat isa. Sabi nga ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Na dapat talagang may takot at panginginig ang sinasabi ng Biblia. Ngunit, maging sa ating mga minamahal na kabataan, hindi takot at panginginig. Talagang sila'y relax na relax pa, minamahal. Baguhin po natin yung attitude na yan, minamahal, sapagkat napakahirap na bagay. Ano ba ang sinasabi ng Biblia, minamahal, kung paano daw natin pahalagaan ang langit? Na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Ano ba ang sinasabi at talagang panuntunan ng Biblia kung paano natin bibigyang halaga sa lahat ng mga bagay na meron tayo sa libutang ito? Ano ba dapat ang sinasabi ng banal na kasulatan, minamahal? At gaano ba talaga kahalaga sa atin ang langit, minamahal? Hallelujah. Na minsan talagang yun nga, meron tayong iba, may ibang mga priorities in life. Gaano ba natin pinahalagaan ng langit? Atin pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 44 hanggang 46. Tignan natin, minamahal, kung anong sinasabi ng Biblia, kung gaano natin pahalagaan ng langit na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata ay 44 hanggang 46, ganito po ang pagkasabi. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao at inilihim. At sa kanya'y kagalakan, yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Talata 45. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad ng isang taong nangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. Talata 46. At pagkasumpong ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili yaon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. That's the beginning. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tignan natin itong mahal na dalawang ehemplo na binigay ng ating dakilang Diyos. Kung paano natin pahahalagaan, mahal, ang kaharian ng langit, mahal. Na kung gaano kahalaga ang langit na dapat nating paglaanan, mahal, ng oras natin, mahal. Na talagang sabi ng banal na kasulatan, mahal, hallelujah, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid at nasumpungan ng isang tao at inilihim. At sa kaniyang kagalakay, yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik. Imagine, mahal, ipinagbili ang lahat, walang natira. Ipinagbili ang lahat at kanyang binili yung bukid na yon. Makamtan lamang ang kayamanang yon, mahal. Ganon din, mahal, dito po sa isang perlas, mahal. Gayon din naman ang kaharian ng langit ay katulad sa isang taong mangangalakal na humanap ng magandang perlas. At pagkasumpo ng isang mahalagang perlas ay yumaon siya at ipinagbili ang lahat ng tinatangkilik at binili yaon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganito daw natin ituturing, minamahal, yung ating langit na tinatahak, yung ating langit na mamanahin. Na kung titignan natin, minamahal, na dapat talaga, minamahal, wala tayong maging sa lahat ng ating mga priorities. Dapat ang priority natin, minamahal, ang mahal na Panginoon, ang langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Malinaw na sinasabi ito ng banal na kasulatan, minamahal, na talagang ang nais ng Diyos ay wala tayong sa lahat ng priorities. Marami tayong mga dapat unahin sa ating mga buhay. Ang uunahin talaga natin, minamahal, ay ang patungo sa kaharian ng Diyos. Ang ating pinakamamahal na Panginoon mismo, minamahal. Na tulad, minamahal, hallelujah,
Grabe ang ating dakilang Diyos, na kung saan ito'y pinakita na pong halimbawa sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Sa totoo lang, minamahal, tayo ang priority ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na ito mismo, minamahal, itong pagka-priority ng ating dakilang Diyos sa ating minamahal, pinatunayan mismo ito sa gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan, minamahal, iniwanan niya ang kanyang magarang trono sa kalangitan, minamahal. At siya'y nagkatawang tao, minamahal. At ibinigay ang kanyang buhay, minamahal, upang ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan. Hallelujah! Ganyan napakabuti ang ating dakilang Diyos. Ganyan tayo ka-priority ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan dating-dati ang gulo ng buhay natin. Grabe ang mga karamdaman natin, wala na tayong kagalingan. Mga iba sa atin, patapon na nga eh. Mga iba sa atin, wala nang direksyon ng buhay. Wala nang tumatanggap sa atin. Inaayawan nga tayo, kinukutsa nga tayo na mahal. Wala nang patutunguhan nga ang buhay natin. Nag-aantay na lamang tayo ng kamatayan. Ngunit dahil sa special tayo sa ating dakilang Diyos, sabi pa nga, simula nung lalangin pa lang ang sanlibutan, tayo pinili nila pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Grabing pagka-espesyal, mahal, ang laging inilala ng Diyos. Kapag tayo nananalangin, dumudulog sa dakilang Diyos, maguguhuan ka ng lupa, sisigaw ka na, hallelujah, praise the Lord! Tulungan mo ako, mahal na Panginoon. Karaka-raka, andyan ang kamay ng mahal na Panginoon. Lahat ng ating pangailangan, tinutugon ng dakilang Diyos. Lahat ng pagtawag natin sa ating pinakamamahal, Panginoon, na duman tayo sa grabe problema, mga karamdaman, tinutugon tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Na kailanman ang ating mga paglilingkod na ginagawa, minamahal, bagamat minsan nanghihina tayo, minamahal, bagamat maraming pagkukulang, hindi nasasayang, minamahal, ang ating paglilingkod sa dakilang Diyos. Ngayon, tanongin natin ang ating mga sarili, minamahal. Kung ang Diyos, tayo ang priority ng pinakamamahal na Panginoon, na Kanyang ibinigay ang Kanyang buhay para sa atin, tayo kaya, minamahal, sino kaya ang priority natin? Ang mahal na Panginoon kaya? O ang ating mga pagpapala? O ang ating anuman meron tayo sa buhay, minamahal? Ngunit, minamahal, hindi lang yan nakukuha sa salita. Napapatunayan yan sa mga gawa, minamahal. Nakagaya ng dakilang Diyos. Na kung saan ang Kanyang grabing pag-ibig sa ating minamahal, hindi lang sinasabi ng banal na Panginoon na mahal kita, anak. Pinutunayan mismo na Kanyang ibinigay ang Kanyang buhay para ikaw at ako ay magkaroon ng kaligtasan, magkaroon ng kagalingan, magkaroon ng kalutasan sa lahat ng mga problema at grabing pag-iingat ng Diyos. Ngayon tayo kayo minamahal. Ang mahal na Panginoon kaya ang priority natin. Ito'y magsisilbing katanungan, minamahal, sa atin. Sapagkat tayo lang makakasagot nito, minamahal. Sapagkat anuman ating ginagawa, minamahal, tayo at ang mahal na Panginoon lang ang nakakaalam. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito lagi, minamahal, na sinasabi ng Biblia ay laging hinahanap ito ng dakilang Diyos. Sabi pa nga ng Exodo, minamahal, ang mahal na Panginoon, sabi niya, ako'y mapanibuguing Diyos, siloso ang ating pinakamamahal na Panginoon. Totoo, minamahal, hindi naman ganong grabing pagdidiman ng ating dakilang Diyos sa atin. Actually, kaya may free will. Binigyan tayo ng free will para ibigin ng dakilang Diyos. Hindi sa pilitan ang nais ng dakilang Diyos. At kailan lang yun na pag-aralan natin, minamahal? Sabi ng banal na kasulatan, sabi ng ating pinakamamahal Panginoon, sino mang umibig ng higit kaysa sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin, minamahal. Sino mang umibig sa kanyang ama o sa kanyang ina ng higit kaysa sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin. Sino mang umibig sa kanyang anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin, ay hindi karapat-dapat sa akin. Tignan natin yung mga salitang yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na kung saan, paano yan, kapatid? Kung uunahin ko ba sa patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos, masama bang mag-isip na ikabubuti ng aking pamilya? Natural, minamahal, hindi po masama.
Dahil ikabubuti ng pamilya mo yan. Ngunit kung yung pag-iisip natin ng ikabubuti ng pamilya natin, minamahal. Hallelujah, dahil sabi nga ng Biblia, may daan na tila matuwid sa tao. Ngunit ang dulo nito'y kapahamakan, sabi ng banal na kasulatan. Ngunit kung ang iniisip mo na ikabubuti ng iyong pamilya ay sanhiyan ng hindi ka makadalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at sanhiyan na hindi mo maganap ang kalooban ng Diyos, doon yan nagkakaroon ng problema, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat minamahal, sabi nga, makikita sa pamamagitan ng aksyon yung ating mga priorities sa buhay. Talagang ating mapapatunayan sa ating mga gawa, minamahal. Ngunit hindi yan nangangahulugan, minamahal, na kapag ang inuna mo ay hindi yung pamilya mo, ang inuna mo ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, ang yung paglilingkod sa dakilang Diyos, ang inuna mo, hindi yan nangangahulugan, minamahal, na pinabayaan mo ang pamilya mo. Hindi yan nangangahulugan na talagang kinaligtaan mo na ang pamilya mo, na hindi mo na sila mahal. Ang totoo niyan, kapag kainuna mo ang Diyos, yan ang patunay mo na mahal mo ang pamilya mo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, ang talata po ay 5. Kindly po, please. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 20, talata 5, ganito po ang pagkasabi, huwag mong iuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoong mong Diyos ay Diyos na mapinabughuin na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na saling lahi ng mga napupuot sa akin. Amen. Amen. Pakituloy pa nga po doon sa isa pong bersikulo. Pakituloy na lang po. Sa isa kasunod pong bersikulo. Talatay 6. At pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libu-libong umuibig sa akin at tumutubad ng aking mga utos. Talatay 7. Doon lang po, sa 6 lang po. Amen. God bless po. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang ating Diyos ay silosong Diyos. Narinig naman po natin. Sabi ng banal na kasulatan, kaya kung ating iniisip ang ikabubuti ng ating pamilya, minamahal, kapag sabi ng Biblia, aking pinagpapakitaan ang libo-libo na salinlahi o mga anak, minamahal, sabi nga, ikatlo hanggang ikaapat na salinlahi na umiibig sa akin at sumusunod ng aking utos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan nyo, minamahal, hindi lang apo mo, hindi lang anak mo ang inayos mo ang kanilang buhay, hindi lang ang anak mo ang mailalagay mo sa kabutihan o sa pagpapalaman, minamahal. Maging sa kaapu-apuhan mo, ito'y pagpapalaing lubos ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay, minamahal, hallelujah, lalo na sa mundong ito, minamahal, talagang napakaraming silo ng kaaway, minamahal. Kaya dapat mag-ingat ang mga Kristiyano, minamahal. Talagang nandoon ang grabing mga pakanas sa lubong paligid. Alam niya na malapit na magbabalik ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, sabi nga ng banal na kasulatan, at talagang sinabi na rin po sa pangaral, minamahal, kanina, ng pagbibigay ating pumbasahin dito po, minamahal, sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 19 hanggang 21. Ganito po ang pagkasabi, huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa na dito'y sumisira ang tanga at ang kalawang. At dito'y naghuhukay at nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sa 20, kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit na dooy hindi sumisira kahit ang tanga, kahit ang kalawang, at dooy hindi nangahuhukay at hindi nagsisipagnakaw ang mga magnanakaw. Sa 21, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, doon naman doroon ang iyong puso. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal ang mga salita ng Diyos. Ito, minamahal. Tunay, minamahal, ito po ay hindi nanggaling kay Brother Deo, minamahal. Ito po ay galing sa banal na kasulatan. Na atin talagang pinag-aaralan, minamahal. Na talagang gawin nating sincero, minamahal. Gawin nating talagang pagsumikapan talaga, minamahal. Ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Maging sa ating mga tahanan, minamahal.
na talagang hindi man nakikita ng kahit sino man ng mga manggagawa, mangangaral, kahit sino man minamahal. Tandaan natin minamahal, anumang bagay ang ating ginawa minamahal, yan ay ipagsusulit natin sa harapan ng Diyos. Yan ay ikaw mismo, tayo mismo ang nakakaalam yan at ang pinakamamahal na Panginoon. Wala nang iba minamahal. Kahit anumang ginagawa natin sa lihim minamahal, hindi natin mapaglilingidan ng ating dakilang Diyos. Hindi natin siya mapagtataguan minamahal. Kaya maganda, dapat talagang hanggat may oras pa, hanggat may pagkakataon pa, anumang ating nagagawa na ating mga pagkukulang sa dakilang Diyos ay talagang ating ituwid na, minamahal. Ating talagang pagsisihan ang mga bagay na ito, minamahal. Bago dumating ang mga pagkakataon talagang, sabi nga, ako'y magbabalik na gaya ng isang magnanakaw. Bago dumating ang oras na yun, minamahal, hallelujah, talagang ating, sabi nga minamahal, wala namang perfecto talaga, minamahal. Wala talagang perfecto kahit isa minamahal. At tayo nga sa pinag-aral natin kanina, tayo piniperfecto pa lamang ng dakilang Diyos. Kaya atin talagang ihayag, atin talagang pagsisihan minamahal. Huwag nang sadyain pa, huwag nating kanlungin minamahal yung ating mga pagkukulang sa dakilang Diyos. Talagang ating ihingi ng tawad, karakaraka sa ating pinakamamahal Panginoon, at tayo humingi ng tulong sa dakilang Diyos, talagang ating maituwid minamahal. Yung ating mga minamahal, yung ating buhay minamahal. Upang talagang pagdating man ng panahon, minamahal, hallelujah, ito hindi natin pagsisihan, minamahal, sapagkat sabi nga ang pagsisi ay laging nasa huli. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ito pa napakadelikado, minamahal, hallelujah. Kapag ating napalaunan na ito at talagang hindi natin namamalayan, minamahal, ito masakit na bagay, minamahal. Ating pong basahin dito sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 2, ang talata po ay 15. Kindly po. Dito po sa aklat ng unang Juan, Kapitulo 2, talatay 15, ganito po ang pagkasabi, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tingnan natin ito, minamahal, na talagang pag hindi natin nabantayan, minamahal, hanggang mapalaunan na. Sabi pa nga noong una natin nabasa, minamahal, kung nasaan ang ating kayamanan na itinuturing, minamahal, kapag ka na-enjoy na natin, minamahal, doon na dumoroon yung ating puso. At makikita natin yan, minamahal, at matitimbang natin yan sa ating mga sarili, na talagang tayo nalilibang na, minamahal. Ating examine niya, minamahal. Kapag ka tayo pinagpala ng dakilang Diyos, dapat lalong, sabi nga, much is given, much is required. Dapat talagang kung kailan ka lubos sa pinagpapala, mas lalo kang nagpapakainit sa dakilang Diyos. Pero kung yung mga pagpapala mo, manimahal, na dumarating sa iyo ay sanhiyan ng talagang medyo bumababa ang paglilingkod mo sa dakilang Diyos, diyan dumarating yung hindi ka na nakakadalo, hindi ka na nagpupuri, hindi ka na nagtatapat. Yan ang mahirap na bagay na mahal. Ngunit tayo lang makaka-examine yan sa ating mga sarili, manmahal. Yan ay mga sintomas na, manmahal, na talagang tayo, manmahal, na talagang nandun na talagang tayo napapalayo na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ito sinasabi, manmahal, upang pasakitan ng bawat isa. Bagkus para maituwid, makita ang direksyon, manmahal, at mapagsisihan hanggat may oras pa, manmahal. Dahil hindi biro, manmahal, ang langit at impyerno na tatahakin ng mga Kristiyano, manmahal. At tunay na mahal, hindi rin biro kung gaano kaganda ang langit na ipinangako ng Diyos na ipinagpapalit lang sa mga bagay na walang kabuluhan. Kaya mag-ingat ang bawat isa, mahal. Hallelujah. Ganyan tayo kinaiibig ng dakilang Diyos. Na gusto ng pinakamamahal na Panginoon na lagi tayo mapaalalahan, mahal, upang tayo hindi mawaglit sa paningin natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pahumbasahin, mahal, hallelujah, dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 6, ang talata po ay 8 hanggang 10. Kindly po. Unang Timoteo, Kapitulo 6, versikulo 8 hanggang 10, ganito po ang pagkasabi. Ngunit kung tayo ay mga pagkain at pananamit, ay masisihan na tayo doon. Sa 9, datapuat ang nagsisipagnasang yumaman, ay nangahuhulog sa tukso at sa silo, at sa maraming mga pitang hangal na nakakasama, na siyang naglulubog sa mga tao, at kapahamakan at kamatayan. Sa 10, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat
ng uri ng kasamaan na nagnanasa ng iba ay sinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng marami mga kalumbayan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po minamahal ang mga paalalang ito ng ating dakilang Diyos minamahal. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, minsan sabi nga, may pagkain at pananamit na lang tayo minamahal, masaya na tayo doon minamahal. Sabi nga, wag nang maghangad. Tunay minamahal, hindi na kailangan maghangad. Ang Diyos ang magpapala. Kapag kayo masunurin sa Diyos, minamahal, talaga sabi nga ng Banal na Kasulatan, talaga, hahabulin ka ng pagpapala. Sa ayaw mo at gusto, pagyamanin ka ng dakilang Diyos, yayaman at yayaman ka talaga. Pagpapalain ka sa ating bagay. Sa ayaw mo at sa gusto, kapag masunurin ka sa Diyos, grabe mararamdaman mo ang dakilang presensya lagi ng Diyos. Lagi mong mararamdaman ang grabing kagalakan sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya hindi na kailangan minamahal, hallelujah, na talagang nandun minamahal yung ganapin mo lamang, maging priority mo lamang ang dakilang Diyos. Lahat ng bagay ay susunod na minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kunay lahat ng mga bagay minamahal, yan ay talaga ipagkakaloob ng dakilang Diyos in proper time minamahal. Wala nang ibang ang ating pinakamamahal Panginoon ay tunay na napakayaman na Diyos minamahal. Walang dapat problemahin ng mga Kristiyano minamahal sa mga bagay na yan sapagkat ang ating Diyos ay napakayaman. Ating mong basahin minamahal dito po sa Mateo 6:21, amen, praise the Lord. Mateo 6:24 po, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ako na lang po, minamahal. Ako na lang po magbabasa, minamahal. Sino may hindi makapaglilingkod sa dalawang Panginoon sapagkat kapupuotan niya ang isa at ibigin ang ikalawa, o kaya'y magtatapat siya sa isa at pawawalang halaga ang ikalawa? Hindi tayo makapaglilingkod sa Diyos at sa mga kayamanan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, ang mga bersikulong ito ay hindi po galing sa akin, minamahal. Ito po ay nasa banal na kasulatan. Kaya ito po yung mga paalala po sa atin pinakamamahal na Panginoon dahil sa grabing pag-ibig niya sa atin, minamahal. Nalais, lagi tayong paalalahanan, minamahal, na ang Diyos natin ay talagang Diyos na mapagpala na hindi tayo iiwanan ni pababayaan man sa lahat ng bagay. Kaya huwag matakot ang mga Kristiyano na patuloy magtiwala sa dakilang Diyos. Na unahin ang ating pinakamamahal na Panginoon, na priority ang pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng bagay, minamahal. Napakayaman ng ating Diyos sa pinaglilingkuran at lalo tigit, minamahal. Sabi ko nga, tayo ang priority ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin upang tayo magkaroon ng buhay na walang hanggan, minamahal. At tayo inuuna lagi ng ating dakilang Diyos. Sa araw-araw, minamahal, lagi nakatunghay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating pangangailangan, nasa aksidente man tayo, lahat, pagsigaw mo lang na hallelujah, praise the Lord, karakaraan dyan, lagi mapagpalang kamay ng dakilang Diyos. Ngayon, itong tanong sa ating minamahal. Sa lahat ba ng priorities natin, ang Diyos ba ang una sa lahat ng mga priorities natin, minamahal? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin pong awitan na ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At atin na po binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Thousand generations hold down to worship, sing the song of ages to the Lamb, and all who come before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all, and the
you have been forgiven, and if you've been redeemed, then sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you call His name, we'll sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. your people Sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. mga minamahal, ang Diyos ay banal. Isipin natin noon, mga minamahal, sa kabanalan ng ating dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon, sinabi kay Moses, sabihin ni Moses, huwag silang lalampas sa guhit na yan. Pag sila'y lumampas, sila'y mamamatay. Subalit sa kadakilaan ng pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, iniwanan niya ang trono sa langit. Siya'y nagkatawang tao. Dati-rati hindi tayo makalapit sa mahal na Panginoon. Subalit dahil sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo nakakatawag, nakakasigaw ng Aba, Ama. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang nais lamang ng ating dakilang Diyos, pahalagahan natin yung ating mga kaligtasan. Na huwag magpabaya ang bawat isa. Ayaw ng mahal na Panginoon tayo mapahamak, mga minamahal. Ayaw ng mahal na Panginoon mabaliwala ang sakripisyo ng mga tao ng Diyos. Ang ating mahal na magulang ayaw ng mahal na Panginoon. Masayang kanilang mga pinaghirapan, yung kanilang pag-aayon o pananalangin, pagpupuri araw at gabi na ipinagpapatuloy ng mga minamahal na manggagawa, mga beloved children sa mga oras na ito. Ngayon, mga minamahal, alam ng mahal na Panginoon, lahat tayo, meron tayong mga hinaing. Lahat tayo may mga pasanin, mga minamahal. Lahat tayo may mga problema sa buhay.
Ngayon ang pagkakataon, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, your name is the in the highest, Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all. your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the Angels cry, holy, all creation cries, holy, you were lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. mga minamahal, sama-sama tayong manalangin sa ating dakilang Diyos. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, mga pangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon. So the earned prayer of our dearly beloved and honorable evangelist Pastor Willis Almeida, patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami, mahal na Panginoon. Alam mo, mahal na Panginoon, hallelujah, hindi namin nais magkasala. Minsan natatay kami ng aming kahinaan bilang isang tao. Panghawakan mo kami. Panghawakan mo kami, mahal na Panginoon. Ayaw naming mawala. Ayaw naming mawala. Panghawakan mo kami, maawa ka. Panghawakan mo kami. Is the highest, your name Is the greatest, your name stands above
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy forever. Hear your people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. Tunay yung malapino. Wagas ay iyong pag-ibig sa bawat isa. Amen. Hallelujah. Marami pong salamat, malapino. Yes, God. Hallelujah. Patuloy mong ibinamadama yung matamis at banal na presensya. Hindi ka nagkulang kailanman, malapino. Bagaman kami nagkukulang, sapat ang iyong pag-ibig. Maraming salamat. Patuloy mo kaming nililiham, Malapino. Napakabuti mo, Malapino. Napakabuti mo sa bawat isa sa amin. Patuloy mo kaming palakasin, Malapino. Dagdagan mo aming pananampalataya, Malapino. Huwag mo kaming pahintulutang magkasala sa iyo, Malapino. Palakarin mo kami ayon sa iyong kalooban, Malapino. Hindi sa ganang amin, Malapino. Gawin mo kaming matibay sa lahat ng mga pagsubok. Through the earnest prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Walde Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah. Mga minamahal, tandaan po natin, binigyan tayo ng authority, kapangyarihan ng mahal na Panginoon, yurakan ang serpente at alakdan, at sa lahat ng ibabaw ng kapangyarihan ng kaaway. Hindi tayo maaanom, mga minamahal. Meron tayong kapangyarihan ibinigay ng mahal na Panginoon, lalong-lalo sa mga oras na ito. Maniwala tayo, mga minamahal, manampalataya tayo. Ating ipating ang ating kamay sa kulo, yung kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Palayasin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, rheuma, arthritis, kidney trouble, hallelujah, leukemia, cancer, panlalabo ng mata, dulot ng katarata, mga panlalamig, panlulupaypay, panghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Cast out, be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak yung ating mga kamay sa ating pong napagbait na pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y sabay-sabay tumalon, mga minamahal. 3 beses, huwag po magbibiro. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At para po sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga
manunood, taga-subaybay, beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming and YouTube channel na nasa kanilang mga tahanan sa mga oras na ito. Amen. At saan man dako man sila nanunood, mga minamahal. Amen. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Itong 4 na reglamento ng kaligtasan, ito po yung requirements ng mahal na Panginoon para tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Siya po ay Diyos. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Hindi po siya tao, mga minamahal. Hindi siya tao. Hindi lamang siya propeta, kundi siya ay Diyos na nagkatawang tao. Bumaba sa lupa, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat, matubos sa lahat ng ating mga kasalanan. Kalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga pagkukulang, yung ating mga nagawang kasalanan, mga bagay na hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos, magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo, sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Yung regalo, mga minamahal, amen, ng Holy Spirit, ito po yung kapangyarihan, ito po yung karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat tayong lahat, mga minamahal, ay hindi anak ng Diyos. Bagamat tayong lahat ay ginawa, nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay binigyan ng kapangyarihan, ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa kanyang mga minamahal. Amen. At ika-4 po, mga minamahal, ang bautismo sa Espiritu Santo. Napakalaga po ng bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito po yung nagpapatunay, ito yung tatak ng mahal na Panginoon. Amen. Na tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Na tayo, mga minamahal, amen, ay mga tutuong anak ng Diyos, mga minamahal. Kanina habang umaawit tayo, nagpupuri, mga minamahal, amen, mga minamahal, mga awit, Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng pagpupuri, mga minamahal, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba po, mga minamahal, ay nagsasalita ng iba't ibang wika, umiiyak sa kagalakan, hindi sa kalungkutan, mga minamahal. Mararanasan po natin ito kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos hanggang sa kanyang muling pagbabalik. At bilang pagsuko, mga minamahal, amen, isuko po natin yung ating buhay sa mahal na Panginoon. Kailangan na kailangan natin ang mahal na Panginoon sa ating buhay, mga minamahal. Amen. Kahit meron na tayong lahat, kung mayaman na tayo, nasa atin na lahat ng kayamanan, subalit walang Kristo sa ating puso, baliwala yan lahat, mga minamahal. Kahit tanggapin natin pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng ating buhay. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O di na mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesu Cristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, marami pong salamat malapit noon sa lahat ng mga kaluluwa na binigyan mo ng pagkakataon sa araw nito na makalapit sa iyo malapit noon. At narito po sila malapit noon, hallelujah. Tinatanggap kanila ang malapit noon. Kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila sa ng kalamamahal sa buhay. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik malapit noon. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord.
Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. At para po sa ating pong mga announcement, ating pong ipinagkakaloob ang pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. God bless po sa ating beloved elder Alvin Reyes, sa panguna po sa altar call. Sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ating pong respeto ang ating beloved parents in the Lord, beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, Assistant Pastor Lina Comal Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, pangasiwa po nating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, at sa kanila pong mahal na anak, Ate Baynes Nir, at sa atin pong mga live webcast viewers, at makainda ko na ron mga minamahal, praise the Lord. Sa atin po mga bisita, welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa inyo po mga minamahal kong kapatiran, baguhan manunodihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At mga minamahal, dito na po tayo sa mga announcement. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siguro napansin nyo na hallelujah, yung iba nating instrumentalist, mga beloved choirs, wala po dito mga minamahal dahil naroon po sila, hallelujah, mahabol po, nakiisa po sa Christmas, Thanksgiving na isinagawa po doon sa outreach po ng Umingan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At sa next Sunday naman mga minamahal, dito naman po ang ating Christmas Thanksgiving, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At wala pong practice, mga minamahal, ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir dahil yung ibang instrumentalist at mga ibang choir po natin, mga minamahal, ay naandun po sa Umingan, mga minamahal. Hallelujah. At mga minamahal, ang exclusive Christmas party po ng mga beloved pastoral workers, instrumentalist, beloved choirs ay ngayon pong darating po na Biyernes, December 19 po, mga minamahal. Hallelujah. At sa mga kapatiran na nais pong makijoin, wala pong problema, mga minamahal. Basta kayo po ay magpa-register lamang po, mga minamahal, dyan sa atin pong beloved sisters information. At ulitin ko po, next Sunday na po, mga minamahal, ang ating Christmas Thanksgiving, December 21 po, mga minamahal. At sa mga nabigyan po ng mga solicitation letter, mga minamahal, kindly lamang po, pakibalik na po, mga minamahal, kung mayroon na po ngayon, o kaya next week po, mga minamahal. Hallelujah, pakibalik na po para po, hallelujah, sa atin pong Christmas Thanksgiving, mga minamahal. At sa mga beloved elders, instrumentalist, mga minamahal, na mayroon pong mga duty, mga beloved choirs, mga kapatiran na mayroon pong duty, pakitingin lamang po dyan, mga minamahal, sa likuran. At nariyan po yung ating mga duty, at kindly po, mga minamahal, para masiayos, maging maayos yung ating gaganapin na Christmas Thanksgiving, mga minamahal, para po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa darating po na next Sunday, mga minamahal. Tayo po'y makiisa, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga duty. At sa mga handog pasasalamat po, mga minamahal, hallelujah, in kind man yan o in cash, pakidala na lamang po, mga minamahal, at atin pong ibigay, hallelujah, sa atin pong Christmas Thanksgiving ngayon pong next Sunday po, mga minamahal. At ulitin ko po, wala pong practice ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir dahil nandoon po yung iba sa Umingan, mga minamahal, nakiisa sa kanila pong Christmas Thanksgiving ngayong araw na ito. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, ang schedule po na ating mga gawain dito, mga minamahal, tuwing Miyerkules, 1:00 ng hapon hanggang 5:30 po ng hapon. At Friday overnight, mag-start po 9:00 ng gabi at matatapos po 6:00 ng umaga, araw po ng Sabado.
at Sunday General Worship. Tulad kanina po, nag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos po alas 3 ng hapon. At kuminsan, hallelujah, sumusubra po tayo mga minamahal ng oras kapag mayroon pong mga importante po mga minamahal na okasyon. At ang address po ng ating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At kindly po panoorin po natin ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour dito po sa Pangasinan. Mapapanood po natin sa PTV Channel 8 tuwing alas 10:30 ng gabi ng Sabado at matatapos po na alas 12 ng madaling araw po mga minamahal. At huwag po nating kalimutan idaan sa ating information, 5 piso, 10 piso para po sa suporta natin sa ating TV and radio program po mga minamahal. Marami na po tayong mga kapatid na na-save, hallelujah, sa pamagitan po ng pakikinig ng programa sa radio at sa programa po sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour. At kindly po mga minamahal, atin pong tagilikin ang ating banal na gawain dito mga minamahal sa San Carlos, sa Facebook page po ng GMCIM San Carlos City, Pangasinan. Atin pong i-review yung ating mga banal na gawain, lalo na sa may mga ginagamit sa banal na ubasan, ating pinakamahal na Panginoon para makorek po natin mga minamahal yung ating mga pagkukulang. Hallelujah, praise the Lord. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po, lumapit lamang po kayo sa Beloved Sisters Information, sa mga Beloved Sisters at sa atin pong Beloved Brothers na nais pong magpa-counsel. Sa atin luhuran po nating Beloved Ordained Preacher, Kuya Buwinir. At maghayo po mga minamahal, atin pong i-follow up yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakasama. Sabihin po natin sa kanila na namimiss na sila ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kabilin-bilinan po ng ating beloved parents in the Lord na wag po magliban sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Sikapin po ang ihakbang ating mga araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa closing prayer at atin na pong tinatawagan ang ating beloved Elder Jan Aquino sa closing prayer. Praise the Lord.